Facebook Live kaga sa YouTube channel isang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Sabong aga manginakaupo ang inyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Updanay kita sa alasan Wava Media ang atak na sabong aga. So dalawang sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsura sabong man mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. Karon na sa mga balita sa man mga tubig ko nga mangina sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Bacolod the Traffic Authority Office sa mayara sang reminder sa mga truck drivers kaga sa man sa mga nagakarga balasang tubo kadungan man sa pagasugod sa milling season kaya nabaluan naton mera sa ginapatuman nga truck ban diri sa syudad. Kaya teko na kay sabi masobrahan na bala ang karga sang truck mayara sa mga nagakawigit ang tubo sa watuman na kadelikado para sa iba ng mga motorista. Ang driver sang tricycle kaga subong man ining carrying kahapon na involved dira sa may accident sa Circumferential Road, Barangay Alihis ang nakasuhan na. So kung lang tawon na tondotani ang video, ang tricycle lang gidya ang may sala. However, nadalahig man ang driver sang carry sa mga ginapasakaan sang kaso. I-check ka na karon sa report ni Bombo Gracelyn Labaton. By the way, speaking sa mga motorista, mayon ning balita kaya mayara sang rollback sa presyo sang diesel kaga gasolina subong nga aga masobra dos ang saka sa orang pag or rollback sa presyo sang produktong petrolyo. National Bureau of Investigation meron sang paandam sa publiko bato ka sa pagsuporta sa illegal gambling operation. Kasunod din sa mga nadakpan sang tinalikdan ng gainadlaw dira sa may Libertad Public Market kung sa diin may mga nagapataya sang small town lottery nga tiwala man sa nagkaigo nga permiso nga ginaresto. Inangkaroon na sa report ni Bombo Dennis Rubica. Sa mga balita nasyonal, ang Armed Forces of the Philippines preparado na para sa pagdulong karon sa kay the late former President Fidel Valdez Ramos saya siniulihing palahawayan sa libingan na mga bayani. Siya ang taga sang state funeral. Ang Department of Education nag-welcome kung magpatigayon man sang congressional probe ang aton nga mga mamalidha. May kang tanan na sining 2.4 billion pesos nga balor sang laptop nga ginbakal. Pero tifirma na gida dere ang DepEd sa PETSA sang school opening nga patigayon sa Agosto 22. Kamalik ka Chairperson na George Garcia nagalaom nga maka-appoint si President Bongbong Marcos ang IT expert sa aton nga poll body. Kahapon nagpungko naman ng bagong Chief of Staff sang Armed Forces of the Philippines si Lieutenant General Bartolome Vicente Bacaro. Sa balita international, ang subong mga kapungsuran nagbantaya sa mga development dito sa may China kaga subong man na Taiwan kadungan sining pagpatigayon liwat sang China sang panibag-o or bag-o ang military exercises sa malapit sa Taiwan. Sa balita sa batag sang hinampang na depensahan na banwa sang Olympia ng si Charlie Suarez ang iyang World Boxing Association Asia Super Featherweight Crown kasunod sa iyang kadalagan sang Domingo sang hapon batok sa parehuman ng Pinoy nga si Mark John Yap sa Ilorde Sports Complex dito sa may Paranaque. Timangin nakapod dato na karon na banwa si Mr. Charlie Suarez kaya tiyan mo naman isubong nga danisa sa mga ginapreparahan para sa patigayon sang Olympics 2024 dito sa Paris.
Sige, giban pa ang mga impormasyon na ka mga balita banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalaga kita diri sa palatuntunan bombo hanay big time. 8 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Mag-bid farewell na subong adlaw ang pungsod Pilipinas sa kay former President Fidel Valdez Ramos. Kadungan na sang iyang lubong sa libingan ng mga bayani. Sunod diri sa announcement sang palasyo sa Malacanang, Banwa, si former President President Fidel Valdez Ramos ang atagan sang state funeral subong Agosto 9. Antes sa inisya igabutang o kanigalubong sa tupad sa mga grave site na fellow of kaangay man niyang anay Presidente Elpidio Quirino kaga subong man Ferdinand Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Amo ni actually ang una nga state funeral para sa anay Presidente. Halin sang 1997 para sa kay late President Diosdado Macapagal. Ang pamilya sa late President sa Corazon Aquino, kaga subong man na Benigno Aquino III, nagpamalibad to sila nagligad as ining offer sang palasyo sa Malacanang, nga taga na sila sang state funeral sang 2009, and then sang 2021 sang napatay si Cory Aquino sang 2009, and then napatay si former President Noynoy Aquino sang 2021. Ang Philippine Army nagpahayag ang ilang sining security kag escort battalion all set na, preparado na para sa sining state funeral para kay Ramos nga naggataliwan sang Hulyo 31 sa edad nga 94. Si Army spokesperson Colonel Circes Trinidad ang nagpahayag nga ining battalion-sized contingent of honor guards amo ni ang maghahatag sang funeral departure honors para kay Ramos sa Heritage Park sa Quezon City, kung sa diin ara subong dira ang iyang mga remains kahit siya ang cremate Banwa. Ang former Commander-in-Chief yara subong sa may Heritage Park sa Taguig kasunod sang cremation. Ang mga soldado ang mag-upod diri sa convoy sang former First Family, kagiban na pang mga VIP guests padulong sa libingan ng mga bayani. Ang 2nd Battalion-sized contingent amo naman ni ang maghahatag sang funeral arrival honors para sa abo sang late President pagabot sa libingan ng mga bayani. Ang honor guards amo naman ni ang magaupod sa composite team sa funeral march para nasa internment site. Kay ang full military honors kaga sa man ang 21 gun salute amo ni ang maga-conclude Banwa sang state funeral. Ang mga soldado magasokso man sang ito mga armbands sa ilang left sleeve sang ilang uniforme in accordance with the military tradition. May kang tanan na diri sa paggataliwan sang anay Commander-in-Chief. Ang mga bisita nga magatambong sa seremonya, sila ang ginahingyo nga magasokso sang puti kag magdala sang ilang mga tagsa ka mga payong kay naton mapaktan ko na kaysa nagatupa ang ulan. Movement will be restricted when the ceremonies begin at 10 a.m. Kagasubong man ang military marshals will also be on site to guide and direct the flow of traffic and sa mga pumuloyo. Mayra sa nga 3 ka mga tent nga position malapit sa grave site para sa diplomatic corps, sa mga opisyales sang gobyerno, pamilya kagasubong man malapit nga mga abyan sang anay Presidente. Kasunod sang seremonya Banwa, mayara sa mga refreshments sa pulapamahawa dira ka-available sa bulwagan, which is approximately 20 to 25 meters from the grave site. Si Vice President Sara Duterte Carpio amo ni ang ulihi nga nagabisita kahapon sa kay former President Ramos. Sa nga tinalikdan man nga adlaw nagbisita na dito si former President Rodrigo Duterte, at the same time si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Ginlaragway ni Vice President Sara Duterte Carpio si Ramos bilang most disciplined and mission accomplished president. In fact, silingkad na nagligkad ni former President Duterte, si Ramos sa manang isa sa mga naghambal kag nagkonbinsi man sa iya nga magpadalaga na bilang presidente. As Filipinos suno kay Vice President Duterte, we will never forget FVR's efforts to raise the economical level of our country and bring a peace to Mindanao and the entire Philippines. Si Ramos ang ika-12 nga presidente sang Republika sang Pilipinas, halin 1992 tubtob 1998. Siya ang nagserbe bilang chief sang Santo Philippine Constabulary, nangin Chief of Staff sang Armed Forces of the Philippines, kag nangin Tiglikom sang National Defense. Si Marcos Jr., ato na subong 17th President, nagpagwa sang Proclamation number 33 nga nagadeklarar sang Hulyo 31 tubtob Agosto 9 bilang National Days of Mourning o kon pagkasubo para kay Ramos. Ang state of funeral nga ni Banwa mayroon na sang 4 ka mga characteristics. Ang funeral expenses are covered by the state. So gasto ini sa gobyerno, ang tanan na dara nga mga expenses or covered sang gobyerno, ang tanan nga mga gasto para sa lubong ni Ramos. A book of condolence is opened for local and foreign dignitaries. Allying in state for public viewing ang ginapatigayon, kag mayara man sang arrival and departure and final military honors nga ginahatag kung igalubong na ang anay presidente. Santo diri sa bulletin sang Official Gazette Banwa ang mga masunod damo ni ang mga elements of military honors. Mayara sang the flag draped casket, mayara sang vigil guard detail to stand guard by the casket. Siyempre mayara sang firing detail including a cannon for gun salute and or musketry. Kag subong man ang taps or a musical piece sounded during funerals involving the trumpet and the bugle. Kag maglawas sa dara ti ang maglawas sa mga presidente sa aton sa nga pungsod, nagahatag ba ng aton estado sang privileges sa mga vice presidents, sa former man siya kon sa current Senate President kag sabang man sa current Speaker sang House of the Representatives. So bantayan din nato na karon ang ining pagdulong sa kay former President Fidel Valdez Ramos saya siniulihing palahuwayan dito sa libingan ng mga bayani kay mismo ang aton sa nga Bombo News Center Makati amo ni ang magapanguna sa pagpatigayon sang coverage. Parang madulungan nato na sa inyo ang mga nagakalatabo dito sa bahin sa Metro Manila para sa lubong ni former President Fidel Valdez Ramos. Ang mga nalubong subong sa libingan ng mga bayani, amo ni ang mga Medal of Valor awardees. Mga tiglikom sang National Defense, Chief of Staff sang Armed Forces of the Philippines, active kag retired military personnel sang AFP nga napatay in the line of duty. Veterans of the Philippine Revolution, mga veterano sa World War I, World War II, and recognized guerrilla. Mga dignitary sa ato na gobyerno kag subong manang statesmen, kag national artists and scientists. So ang magadugang diri abo ni si former President Fidel Valdez Ramos. Jesse 7 minutos ang nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. In connection na po dito, nasa kabilang linya si Bombo Analia Montaño Soberano mula sa ating Bombo News Center Makati for more update. Bombo Analia sa Bombo Radio Bacolod po, kasama po ninyo si Bombo Ernin. Magandang umaga.
Yes, magandang umaga, Bombo Erdin. Isang linggo matapos maupo sa pwesto, nagpatupad kaagad ng malawakang balasahan o reshuffle ang bagong hepe ng Philippine National Police na si General Rodolfo Azurin. Aabot sa 30 na mga matataas na opisyal ang sakop sa reshuffle kasama ang mga miyembro ng command group. Batay ito sa order sa Personal Records and Management. Si PNP Deputy Chief for Administration, Lieutenant General Rodel Sermonia, inilipat bilang commander ng Area Police Command Visayas. Papalit sa kanya si Lieutenant General Chiquito Malayo ng Chief of Directorial Staff. Habang si PNP Deputy Chief for Operations, Lieutenant General Vicente Danao Jr. ay inilipat bilang commander ng Area Police Command sa Western Mindanao. Papalit sa kanya si Major General Benjamin Dunlao Santos ng Directorate for Controllership. Samantala, papalit naman kay Malayo sa Chief Directorial Staff si Police Major General Arthur Bisnar na galing sa Directorate for Human Resource and Development. Itinalaga naman si Police Brigadier General Jonel Estomo bilang Acting Commander ng National Capital Region Police Office, habang si Police Major General Felipe Natividad ay inilipat bilang Acting Commander ng Area Police Command ng Northern Luzon. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat kay Bombo Anali Montaño Soberano. Nagika na sa ato ng Bombo News Center Makati kay normal na gimaning banwa may rasang reshuffling sa mga opisyal sang Philippine National Police kung mayara sang bag-o wala. May bago na naman ang PNP Chief. In fact, meron naman na gani kita sang bagong Regional Director adre sa may Police Regional Office 6. Si Police Brigadier General Flynn Dongbo, ang ginbuslan naman ni Police Brigadier General Leo Manawag. Manawag niyo kung manawag. So, basila uman naman natin, may mga pagbalasa naman sa ato ng Provincial Director at the same time City Director dari sa may Province of Negros Occidental and then sa siyudad sang Bacolod. Sega, Justin 9 minutos sa Banwa ng Kaligad sa Takanangkala sa 8 sa aga. Pagbalik naton report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Kasuhan na ang tricycle driver or ang driver sang tricycle nga nakabunggo kahapon sa motorsiklo sang security guard dra sa may Circumferential Road, Barangay Alihi sa siyudad sang Bacolod na nagaresulta sa iyang kamatayon. Ang masubo lang dara kay nadalahig man na diri sa kaso ang driver sang carry. Nga kung lang tawon ganyan naton kalayo tuya sang antad. Kalayo sang antad sang pagbunggo sang tricycle sa carry, mayo naman gani kamera sang dash cam. Kung may sobra man sa budget, mas makabulig ba no? Kung may sa mga dash cam bala nga to sa nga salakyan, parang it's either ikaw man niya mabungguan, makabulig kay man tekon na kaysa kada isa mayaraman lang nga rason mo. Kagay ni kapon sang payag ni Dayday balang nga driver sang tricycle sa kandasi gabi sang dalagan sang motorsiklo mo. Pero siya ginagali may sala. Di pato na naton matumo na bega siya may sala. Ay man, nakwaan sang video sa dash cam sang carry. Istoryahan tada sa pagbalik sang bombohanay big time. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Ako si Kasya Gabuyas ng Alunan Baybay, Bacolod City, nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke Raffle Promo sang Star FM kag Bombo Radio. So, nakadaog ko sang 4,000 pesos cash kag 1,000 na gift pack. Una nga hatag! 1,000.
Ikaduha nga hatag. 2,000. Ikatatlo. 3,000. Ikaapat. 4,000. Are ang isa ka balde nga puno man sang gift packs worth 1,000 pesos kag igahatag ko na sa imo. Nagpasalamat gid ako sa Star FM kag Bambo Radio kay dako gini nga bulig para sa amon. Kay may panggasto naman kami nga idugang kag para sa bulong sang akon nga tatay. Kag sa mga galantaw da gina-invite gid kamo nga mag-join na sa ilang nga raffle promo para magdaog man kamo. Star FM, it's all for you. Basta radyo, Bumbo, number 1. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan nga gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
ipasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
vitamin D mayara sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasobrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwa sang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtob sa $1 billion ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. 3 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pabalik ka na sa ating pagpangalaga na dre sa palatunturan Bombohanay Big Time. Karamo kita sa mga maayong mga boksedor San Baya Bombo Gracelyn Labaton. I-check na to na dugay-dugay ang yung sining report kay subong nga daan. Mayroon naman sang mga kautoran nato na balang do hindi makaintindi kung ano ang rules kung ikaw ang nagagamit sa dalan. By the way, sang Domingo nga adlaw banwa si Rio de Janeiro Olympian Charlie Suarez. Madinalagon nga nakadepensa sa iyang WBA o kan World Boxing Association Asia Super Featherweight crown sa hampang nga ginabatigayon o kan sa fight nga ginabatigayon sa Ilorde Sports Complex sa Parañaque. Ang 33 anyos nga pride sa Davao del Norte ang nagdaog batokal sa veteran international campaigner Mark John Yap via 12-round unanimous decision. Nagdaog sa tanan nga mga scorecards so 120-108, 120-108 kag 118-110. Timayara dre sang mga pagbantay man sa ni Banwa. Kaya subungan natin, nag-retire naman si Senator Manny Pacquiao. Ang ginabulubantayan na to na drako na sino makasunod sa mga yapak ni Senador Manny Pacquiao. Although nga aminado kitang halos na daw gidya sa may makatupong sa kaya Senator Manny Pacquiao pinasahi nga klase sang boksedor. Pero ti kumayara man lang kita sang maayo kag makadalasang bugal para sa aton sa nga pungsod aton silang pagsuportahan kaya di man aton sa ni malipod manigara banwa kadamo gidya sa mga naga-excel kadamo gidya sa mga maayo ilabi na sa batag sang hampang kangay nagid lamang banwa sa aton nga mga boxers. Basta nga mayara naganiya sang bout o kumayara sang fight, kitaya nagalantaw gidya kay magluwas yang daan nga mahapos sa intindihon ang boxing. Kadamo man sa aton sa mga fanatic sa amoni nga mga kwan na balah nga sahi sang hampang. Ginakalipay nato na sa mga aga yara sa piyak kalinya si WBA Asia Super Featherweight Champion Mr. Charlie Suarez, isa man sa aton ng mga Olimpiano sa diri sa Mayapong sa Pilipinas. Sir Charlie, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Kung mapagpalang umaga sa inyong lahat sa radyo at Bombo Radio Bacolod and especially sa lahat ng mga nanonood live or sa radio sa kanilang mga bahay. And so ma'am, thank you sa paunlak sa atin sa umagang ito at masaya pa ako at naggalak dahil muli po akong naimbitahan na ma-interview dito sa Radyo Bacolod. Live po tayo, Sir, nationwide at worldwide. Makikita po kayo via Zoom kasi po meron na po kaming Facebook live and sa aming YouTube. So, makikita na po kayo sa buong mundo. By the way, first and foremost, congratulations, Sir Charlie Suarez. Marami pong salamat, ma'am. At isa po itong napakasaya, no, sa umagang ito. Dahil pagising ko kayo niimbitahan po ako ng
Bombo Radio Bacolod. Mhm. I'm sure, sir, may mga roots kayo dito, no? Sa amin, sa Negros Occidental. Opo. Opo. Nayara. Shout out da sa mga taga-Kabangkalan, mga kabangnuwa ko da. Kabalo ka na gani gali sir magiligay, no? Ano ang inyong Oo. gani sir nga language sa Davao del Norte? Ang language, Bisaya to. Oo. Bisaya, kag Ilonggo man Japon. Pero nakatinir ka man diri sir sa Kabangkalan, no? Oo, tong gamay pa ko ya. Pero ga silo lang ko to sa ga silo kami to sa Davao kay ato man to si nanay ko. Ga Okay. So far ti may madumduman ka man gyapon nga hiligay no nga mga tinaga. Opo. Kag makaintindi Mm. ka man sir, no? Hindi gid 100% ya. Oo. Sige, dire kita sir, mas mahiguro mga Tagalog ang kita subong nga parang mamaintindihan sa Opo. mga kotoran naton nga mga nagapamati nationwide. Mm. Ano po yung feeling ninyo ngayon kasi nadepensahan po ninyo yung WBA Asia Super Featherweight title? Una, nagpapasalamat po ako sa ating Panginoong Diyos dahil for the first time kong mag-defense against Mark Marjon Yap and nanalo nga po at wala pong anumang mga injury na natamo ko at naging successful yung laban at maganda yung laban namin, pinapakita namin. Kaya thankful po ako doon at pinapasalamatan ko po doon lalo na sa mga naglalaro din doon na walang mga anumang mga bad injuries na nangyari. Oo. So itong si Mark John Yap, ito po ba yung una ninyo na naglaban po kayo doon sa ring? Oo po, yun po yung first time namin na maglaban ni Mark John Yap at hinangaan ko po siya kasi maganda yung training niya at isa po siyang former OPBF champion, no? At nag-stay siya sa Japan and almost 3 years yata na hawak niya yung OPBF champion. So ang tagal niyang hinawakan yung belt na yun. Oo. Kung hindi ako nagkamali, 3 years. So talagang magaling, veterano at matapang, likas na sa Pilipino yon na boksingero. Kaya ano din talaga siya, yung willing talaga siya or yung init niya na manalo nandun po talaga sa laban natin. Opo. Nung Sunday. Pero kumusta naman po yung laban ninyo, sir? Mabuti naman po sa awa ng Panginoon at napakita naman po yung mga talento namin kasi kapag nasa sports ka, lalo na sa boxing, nandun yung skills. So, lahat ng pinag-insayuhan, pinaghirapan nyo, dapat magawa mo no, sa taas ng ring. At masaya naman ako at yung team ko, yung coach ko, na ganun nga po yung pinahinatnan. Yung pinag-aralan namin ay lumabas naman sa taas ng ring. Pero ito po yung ini-expect ninyo talaga na unanimous yung decision. Opo, yun po yung ano namin na dapat ano lang siya, yung dapat kukunin lang namin sa puntos and enjoy lang namin yung laro. Oo. Yung mga knockout, no, yung mga tumba, hindi namin yun hinahangad, bagamat dumarating yun. Kasi kapag hinahangad namin yun, pinipilit namin, baka manggigil. So, kaya pusa na lang kasi yung dumarating. Kaya, ni-enjoy lang namin yung galaw namin. Opo. Sir, pareho po kayong 33 years old, no? Opo. Oo. Pareho po kami. I think mas matanda ako sa kanya kasi I'm turning 34 this coming August 14. Okay. Pero doon, sir, sa tangkad, at least pulo pareho po kayo. Oo, pulo pareho lang kami. Okay. Pero sir, doon sa sa number of fights, sino po yung mas marami dito? Si Mark Janyap, na siya 30 wins. So, okay. 30 wins and 15 knockouts. Yung talo niya, marami na rin, parang 15.
Mhm. Matagal yun. Ang dami, veterano na kapag ganun, matagal na sa boxing. At may mga talo siya, pero siya yung mga talo niya nasa ibang bansa eh. Okay. Hindi dito. So, talagang matibay na boksingero. At saka, minsan lang yan, umabot ng mga 45 fights. Nako, Mhm. na yan, yung para sa amin, na siya, yung tinitingala na din ng mga boksingero yan. Opo. Ilan nga po yung total number of fights na po ninyo, sir? 45 fights ang total, 46 fights na si Mark Janyap. Pero kayo po, Ang sa akin po is 12 sa kasalukuyan is 12 wins, 7 knockouts, and no defeat, no loss. wow, no losses po pala kayo. Opo. Oo. So, after nito, sir, ano na po yung plano ninyo? After this fight, with my team, ay may kami yung may mga international fights na tinitingnan, Mhm. nilook up at hinangad na by God's grace and His will this coming October. Kaya yung training ko is continue Mhm. kasama yung team ko, yung coach ko, para kapag naikasa na is tuloy-tuloy yung kondisyon ng aking katawan. Pero nasa Maynila na po kayo talaga, sir, nagtitraining. Subong niya ari ko sa Manila istarga training. Okay. Kay ari ang damo diri mga ka-spar mates ko na mga boksingero. Anong plano ninyo, sir, para sa Olympics? Plano ako naman ako willing naman talaga kami. Ako even kung ano pa yung mga opportunities na dumarating sa akin, kapag maganda yun at ikakabuti ng aking karera as a boxer, I grab it, and then pinagsikapan ko din na kapag ibigay sa akin, talagang mapanindigan ko Oo. yung isang bagay na yun. Pero nagaplan ka gid ba, sir, nga mag-join? Naga-plan man, hoping and praying na by God's grace and His Mhm. will na ibigay sa atin. Although 2024 ato siya, pati gayonon. Pero dapat may mga Oo. qualifying pamandiri mo, no? Oo, dire pa lang niya sa national team. May ara qualifying. Pila ka mo daan, mga 5 ka bilog ka mo sa timbang mo. Perdihon mo isa-isa. Oo. So, kung maperde mo na sila, ka dayon, mabigyan ka, hatagan ka sang international fight cup. Kung maganda yung performance mo, Mhm. saka ka ipadala. Tapos mag-qualifying pa na kung maka-qualify ka sa qualifying sa Olympics, masulod ka. Pero kung hindi ka maka-qualify, hindi gid makasulod. Oo. Pero sa super featherweight, sir, pila ni gani, sir, ka kilo? Ka pounds? Sa pounds siya 130. So sa kilogram 58 something. 58 plus kilograms. Opo. So, kung mag-Olympics ka, tiyan mo man niyang imo pasakupan. Oo, amo na. I think magbaba pa ng 1 kilo. Featherweight, 57 kilogram. Okay. So, bulaban tayo na nato na kaya timaya 2 years paman. Si Miss Heidi Lindia, silingan niya, doon nagpabutiyag na siya subong. Nga daw, nagaplano na mag-retire after Olympics. Pero sir, sa imo ni at the age of 33, para sa isa ka boksedor, may ano pa niya hindi pa niya amo na katigulang gagidya para sa inyo. It depends sa body muscle ng isang atleta na marahil yung iba na maaga nagretiro dahil hindi na kaya. Sa akin naman, in-enjoy ko kasi yung kung saan ako nilagay. Kung saan ako ngayon, ni-enjoy ko siya na naging part na ng buhay ko, na I'm so blessed dahil kung hindi ako atleta, I think mataba ako, di ba? So, or hirap, may mga karamdaman. Pag atleta ka, mapangalagaan mo pa yung katawan mo na maging physically fit,
At saka alam mo kung paano i-train yung katawan mo, i-disiplina. So mapalad ako, sabi ko nga mahirap yung paging boksingero pero kung isipin mo sa kabilang parte ng iyong buhay, napakapalad pala. Napakapalad pala ng mga atleta kasi yung discipline pag diet at saka yung pagkain, mahirap yun gawin kapag hindi ka atleta kasi kapag ma-stress ka, kain mo lang. Sa amin kapag ma-stress, i-diet. I-diet namin, opo. So, kumbaga daw libre, ano na ningin nyo, sir? Libre medical exam na ningin nyo. Opo. Damo man diri, sir, sa mga boksidor sa Negros Occidental. I'm sure iba na diri sa ilan nagpamati, especially dira sa Bago area and pakadto na dito sa Southern Negros. Anong mensahe nimo sa ila, sir? Abi nga may mga roots ka man diri sa Kabangkalan. Sa mga kabanwa ko ang mga taga halin sa Bacolod, Iloilo, Kabangka, Negros, basta dira sa area sa aton, mga kabanwa ko na mga boksingero man nga katinguha na maging successful boxer. Una, ang i-share ko is first, meron kayong faith, no, sa ating Panginoon na lahat na magagawa nyo through Him. And secondly, meron kayong goal na kapag pinasok nyo isang bagay ay dapat yun talaga yung target nyo. At meron kayong discipline sa sarili na no matter what happen, up and down, may mga pangungutya, huwag kayong mawala ng pag-asa at manatili yung manatili yung determination na kung para hindi kayo maligaw sa focus nyo. Kasi ganun din po ako ito lahat ng mga nangyari sa akin na binabahagi ko is yun po yung naging bala ko para nandito pa rin ako by God's grace. Kasi kapag nawala po ako sa ating Panginoon, kapag kung ano yung mga trials na dumarating sa akin, wala. At yung goal ko nasisira dahil nawala yung goal ko, yung determination na apektuhan at saka yung discipline, no, na pariwara ako. So malaki pong napakaganda yung isang pag nasa sports ka, lalo na kapag bata ka pa kasi ang mga kabataan talaga pag-asa ng bayan. Yun yung nagbibigay ng karangalan ng ating lungsod, no, ng ating lungsod, ng ating barangay at hindi lang diyan ng ating Pilipinas. Kaya ini-inspire ko kayo na hanap kayo ng mga mentor nyo, yung mga kaibigan nyo, na mga boksingero, yung mga atleta kung saan kayo ngayon, hindi lang sa boxing, sa anumang sports, na magtuturo sa inyo, magbibigay ng advice, magbibigay ng mga idea kung paano kayo umangat. Kaibiganin nyo yung mga coach o mga tao na nagbibigay ng idea at pasalamatan nyo sila sa bawat salita na lumalabas sa kanilang bibig na iyan ay ikabubuti nyo at ikagaling nyo para maabot, makamit nyo ang inyong mga minimithi sa buhay kasama ang inyong buong pamilya. Okay. With this WBA Asia Super Featherweight Champion Mr. Charlie Suarez, maraming salamat po sa inyong oras dito sa amin sa Bombo Radio Bacolod. Sa muli po, congratulations. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Thank you sa lahat ng mga nakikinig and sa lahat ng mga atleta, mga taxi driver, sa mga nasa bahay nila ngayon. Marami pong salamat and God bless us all. Maraming salamat kaya Mr. Charlie Suarez. Ang natanasuning WBA Asia Super Featherweight Champion nagpatigayon na sang ining bout sang Domingo sang gabi sa Ilordel Sports Complex sa Parañaque.
Iyang nga nadepensahan ang WBA Asia Super Featherweight title or belt Banwa against sa kaya Marka John Yap. So, esperte na ni galing eksperyensya sang isaraw. Kwarantaya sa isa tanan na ka mga hampang. Tidari sa aton sa Maya Negros Occidental, kadamo kita diri sa mga boxedor. And isa na dira si Sir Rogen Lado, na dira sa Maya siya na sang bago. Si Sir Donnie Ahasan yata sa taga Banwa sa Morosya, pero tidira na sila sa Maya Barangay Mansilingan. Ayan na Clark Bautista sang Banwa sang Binalbagan. And syempre kadamo pagida sa mga nag-aspire nga mangin boxedor. Kung namayo ka lang andan magatipig sa imong kinitaan kung ka magadaog o bisan mapierde pagani sa patagal sa boxing, tibayara man nagyapon sa premyo para sa ila mo. So makapundara ka gid labi na kon invest mo bala hindi siling nga amo ning kwartay mo na baton ano mo dayon no gasuhon mo tanan. Kaya isa lang dira sa mga hemplo nato na si Senator Manny Pacquiao who is now a billionaire. Bangod ba na sa iyang abano siling balayang balhas kagadugo niya ang iyang ginasugala sa babaw sang ring. Sige, good luck sa ato na sa mga boxedor kagawa si Maya magasabak kamada sa Maya Olympics 2024 sa Paris. Ang batch ni Sir Charlie Suarez sa Rio de Janeiro, si Yumir Marshall bala. Ang isa man sa mga nagdala sang medalya para sa Pilipinas sa Tokyo Olympics. 4 minutos ang nakaligad sa taknang alas 9 saga. Reckless imprudence resulting to homicide. Ang kaso nga ginatubang sang driver sang tricycle nga nakabunggo kapon sa motorsiklo nga ginamaneho sang security guard nga si Louis Vergara sang barangay Handumanan na syudad sang Bacolod. Ang ginatumbod na to na diri Banwa amo ni si John Dayday sang barangay Banwa sang Kawayan diri sa aton sa may Negros Occidental. Kung malantaw ninyo dira sa aton sa inyong Facebook page ang video bala nga kuha sang dashcam sang Kerry. Nag-overtake ni ang driver or ang tricycle bisan na pang solid white bala ang ang linya. Kita nyo ng kurit wala sa duwa sa tunganan sa duwa ka mga lane. Hindi ka dapat pwede mag-overtake dira mo. So, kung na pwede pa malang diretso tanay sa may broken line, no? Sa may so sa pagkadasig pa sang padalagan sa ning tricycle driver. Kagabi niya tuway siya sa sugata, bala. Pag overtake mo, hintinguan, balik ka dayon sa imong right of way. Balik ka dayon sa imong lane. Di kay araya kay dire-diretso lang siya sa tunga ya sang dalan. Ang lane niya sang piyak or sang tricycle sang motorsiklo, amo niya ni iya ginagaw. Di syempre sampo ka na igid sila nga duwa. Ginbunggoan sang tricycle ang ining motorsiklo. Unfortunately, Banwa ginabawian na gid sang kabuhi ning security guard dira sa may University of Negros Occidental Recolatos. Aman ni si Sir Louis Vergara magwadamana sa katodo gid sa nga impact. Kung lang tawon naton Banwa why ginilabot taning Kerry. Kay kalayo ya sang antad sang tricycle kag sang motorsiklo sang nagbungguan ay. However, because nga napatay ini, nagtawon naman ang nadra sang prosecutor, kahit total meron naman sang video mo na bentaha kung may ragin mga dashcam bala. Kaya sa may sulusobra kita do pila man lang ning dashcam. Magkaabotang nga kita dira sa salakyan para nga kung ikaw man niya mabungguan, magamit mo man kaya ko na kaisa, puro malang rason nga na mga nakabunggo. Nga hindi man sila makako, nga mag-ako, nga sila man niyang may sala. Diba, dyan mo ning kapo, no? Kung wala lang ba mga haras-haras ng mga driver? O kung wala lang sang driver, nga wala nakaintindi kung ano ang rules of the road, hindi man tabo ang ini mga paruson ng mga insidente. Nga
kutol sang kabuhi sang iban nga mga nagagamit sang dalan nga nan sila tani nagahalong mani sila. Ti hindi mo gid na mabasol ang motorsiklo o doon kung lang tawon na tunti ko na medyo nakaplopre katara siya naka likawal siya tani pero anuhon mo na iya kayara na dang tricycle kag sala gid sang tricycle kay nga kaalang-alang na gid sang dalan ma-overtake ka pa. Pag overtake mo, why kaya dayon naging agaw balik sa imong lane. Take ng dalahi, gipadre ang driver sang carry. Sa mga gin kasuhan. Pero kung lang tawon na to ng video, klaro gid ya. Why niya kang tanan ang carry? Nagpundo gani sila dayon. Pero kung why pa gani sila gani nagpundo, basi kung nalapakan pa, nakasubo na to, basi nalapakan ang ining driver sang motorsiklo, nga natabuan nga gwardya, dira sa University of Negros Occidental, Recoletos. Sa piyakalinya, Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bombarly na file na ang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide and damage to property sa duwa ka mga drivers nga involved sa sining aksidente nagluntad sa Barangay Alihis dira na yun sa Circumferential Road, Bombo Erlin, no? Kahapon nga adlaw sang aga, Bombo Erlin. Kaga ining napasakaan kaso amo si John Dayday, ang driver sang tricycle, kag ang driver sang multicab, Bombo Erlin, nga si Warren Blance, no? Duwagin na sila. Ako lang tawon na to na Bombo Grace, why ginatanay ya kailan tanan ng carry, di ba la? Yes, Bombarlin, kay klaro man sa dashcam no kung ano ang natabo sa aksidente kagapon. Kag according kay Police Captain Elmer Bonilla, Bombarlin ang asawa ni ang nagpasaka sang kaso. So request man ni Sir Warren Blance, Bombarlin, nga may ara bala sa nga tawag nga preliminary investigation, no? So gin-request ya ini. So gitagaan siya sa nga fiscal 10 days, Bombarlin, nga pamatud-an nga wala siya sang sala. Actually, ipakita yaman to ang kuha sang dashcam, no? Kag hibalon ta na Bombarlin kung ano ang Okay. Kaya kung lantawon na to, na pilag pa na ka metro sa gantad nila, kay man dugay na yan nag-overtake, pila na yan kasegundos nga nag-overtake ang ining tricycle, kagatog ito sila ya sa unhan. O galing kay sa katodohon sang impact, tinakalabot dito sa ila ang carry, ang security guard, Bombo Grace. Mayo naman gamit kay nagbundo sila dayon Ang carry, wala pagkakita nilang may aksidente, may nagbunggo anay, nagpundo sila dayon. Yes, Bombarlin. Amo na nga sa dashcam kag ang padalagan sa ni Warren Lance, Bombarlin, ang driver sang multicab. Tsaktuhan man lang, wala man gadali. Actually, muna no nag-overtake sa iya sa niyang tricycle. Kag moto nagbunggo anay no ang motorsiklo nga ginala sang biktima nga si Sir Louis Vergara, no, isa ka security guard dira sa UNOR. Kag amuning tricycle nga si John Dayday nga may karga nga tinapay, no? Kag pakadto ni siya sa Kabog, Bombo Erlin. So subong ang driver sang tricycle nga si John Dayday ara sa kustodiya sa atong sining nga mga kapulisan dira sa Bacolod Police Station 7. Samtang ining si Warren Lance, Bombarlin, ang driver sang multicab, ginrelease ni siya, no, tungod kay may ara pa sang 10 days nga ginhatag sa iya, no, kay gin-request ya ining preliminary investigation, kag ginsultan man ni siya. So pero gaan man siya dapat siya po na waran, Bombarlin. Oo. Okay, so inabi gina-determinar pagidinakon na pilang ibulig diri sa may pamilya. Pero kung nakita na dira sang prosecutor nga wala man gid niya kang tanan ang carry, mayo laman gani kay nagasunod sila, Bombo Grace, kag nagakuha sang video, at least natumod gid naton kung ano gid bala ang natabo. Yes. Ay, so syempre kung ikaw dira nakabunggo, mayara man na tsansa or kay gayunan, may tendency gana yang ang piyakto yang partido. Amo pa na bray mo pa si Bangdan bala no abi ka kadudugid sang iya dalagan mo. Pero kung tawon na to sa video, sala gid sang tricycle driver. Yes, Bombarlin. No, klaro gid sa video kag bintaha kaayo nga may dashcam imo sini nga salakyan, Bombarlin. Kag amo man na, no,
nga pasugtan kita nga i-post ina kahit tungod man nga magklaro man ang pangalan no, ni Sir Warren Lance, Bomber Arlene. Oo. So anyway, tiginatugyan na nato na sa may prosecutor kay kinamatarong manan nila nga mag-file sang reklamo, Bombo Grace, Yes. na nag-condola sa pamilya Vergara sa sining very unfortunate nga natabo kahapon. Pero di dapat naman abate giniya kag mangin leksyon tani ini sa mga motorista bala nga Yes. kung alang-alang nakita mo mayra pick up nga nang una overtake, Bombo Grace. Balik siya dayon sa iyang nga lane. Ang tricycle nag-overtake, medyo mahinay pang speed niya, ginsugata niya lang yang sa piyak nga lane. Makala to, Bomber Arlene, no? Amo na tong tion nga nagtabog na ining security guard kag isa pa sa kilid yung mga salakyan man, Bomber Arlene, dira sa mission center bala. Mayo lang wala man nadalahig. Nan. Kung na kayo sabi, dapat ang ining tricycle pag gani magluwas gani sila da pwede tanin sa National Highway. Diri na sila sa slow moving vehicle bala mo Grace. Yes. Diri na sila dapat ya sa right, sa outermost bala sa right nga lane, diri na sila dapat malabay. O galing man kay mga truck maning nga mga nando maning nga kadamo mga salakyan. Da kay ga mapainisyon ni sila no mo Grace. Yes, Bomber Arlene, namo tong oras garaya na da sila pila para magpa-test, no? Sige, sige given nga mo na. Pero kung tricycle ka, tani hindi ka mag dali balay ano ginadali niya ni singa ma-overtake yang sala ba ng iyang obra. Yes, Bomber Arlene, ginantaw mo palang si mo klingon tricycle driver ka, kagin mo dala tricycle, no? So dapat ani ikaw yang ma-adjust dira, no? Sa dalanon. Kay amo na yang ginadala mo. Ulat na lang kay sa hinay kag sa madasig makaabot ka man tug yapon. Gani man, Bomber. Sige, masubulan ni kayo nadalahig pa ning isa. Sige, beba mo Grace. Yes, Bomber Arlene. No? So, pamatian tabala, Bomber Arlene, ang pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla. Pagapon sang gabi, natinguan na naton nga ang kumplito ka mga persona, kuning driver sang tricycle kag ang driver sang multicab. So, napagawa na to kag na-receive ang resolution kag hapon sang Office of the Prosecutor. Kag ibato na nilang complaint nga mo ni siya ang reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Sir, ang multicab, nakita man ni tungad wala man ni siya sa salaan na napapansakaan siya kaso. Tigay kuha na siya mong may participation to sa pero kagahapon nag-request for kwanto siya preliminary investigation so ang driver tigay in-accept man to sang Office of prosecutor gintagaan sa 10 days to answer sining panumugongon so confined probable cause na sa sang Office of the Prosecutor magwa man na iyawaran kyapon. Kaya nagpasaka sang kaso ni sir? Ang asawa man mismo Na-file ng kaso? Na-file na kagapon sang last hour na to sang hapon. So, ang driver sang tricycle? Ang driver sang tricycle released upon detain. Ang driver sa multicab is released kagahapon sa alas 12. Ang kagahon kinagpa preliminary investigation. Gin-approve man sang piskal ang iyang request for preliminary investigation. Kaya ginpakita to nila siguro ang video nga nakita sa dashcam. Okay. So, magadepende na dira sa may prosecutor, Bomo Grace, sa pag-examine na dira sa mga ebidensya kung bala, ini mabasuran ni or ang isa lang to'y basagaan sa kaso, ang isa hindi siya makasuhan. Yes, Bomber Arlene, no? Kaya kaklaro man sang evidence nga nag-present sa Bomber Arlene, sa prosecutors. Oo. So, kabaya pang ini, Bomo Grace, mangin basihan kay galing kati. Sa bagay kanamo na mga aksidente ng mga naglatabo bala ang mga kotoran nato yang iban ng mga hindi bala responsable sa paggamit sa nga dalan nga hindi sila nila ginapanumdom nga apektuhan kamalitan niya ang iban kay dira sa solid when you say makita mong solid line gina-discourage ka na dira mag-overtake.
Yes. Bombo Grace, luwas lang kung nakita ni mo nga why gidya may nagapadulong nga salakyan. Di pwede maka-overtake dira pero balik ka jab dayon sa imo nga linya, hindi nga sugataon mo pa yung biyak. Matyaga niya lang, wala siya sugata, no? Momo Grace? Amo gid ni Ma'am Berlin, no? Nakita gid sa dashcam nga diretso-diretso gid sa iya, no? Ka ano wala ka init sinisang iya nga dughan, no? Gabaga siguro padagan sang madasig, no? Danon. Basi bago pa lang ni Bla nag-drive, dapat gani kung bago ka pa lang nag-drive, dira gid na pagani ang maglabi nga paghalong nimo kay bisan pag gani dugay ka na nag-drive, dapat maghalong gid tanan. Kay kung Wala na yan sa ang tanan, why sa mga parosyo nga mga aksidente. Yes, Marlene, wala sa edad, wala na sa oras, no? Kinanglan ang paghalong dala mo gid na, no? Ginabulsa mo gid na, no? Kaangay na sang nga tawag nga treasure mo man kay kung di ka maghalong, salang kabuhi mo, bawion kay isa pa kung ikaw lang yung aksidente okay lang be, no? Kung di man okay, pero kung iba niya mas ulamid, no? Sa ginahimo mo nga wala ka paghalong, di mo ginaya ang imo nga dako nga kapatahan. Ouch. Yes, sakit. Subong masugod naman ang milling season. In fact, dara sa may circumferential road, may mga nagalabay na, no? From time to time nga mga nagakarga sang tubo, abo mo Grace, padulong sa Central. May raman Yes. reminder ng Bacolod Traffic Authority Office because we have truck ban in the city of Bacolod, Yes, Bomber Arlene, padayon, no, sa pag-remind ang Bacolod Traffic Authority Office sa ning maabot naman o kung padayon naman ining milling season, bala, no? So makita ta or madumduman ta madamo man sa mga aksidente nga nagluntad kabahin ang mga truck nga puno, Bomber Arlene, sang karga sang tubo. So isagid ni sa mga concerns naton nga timely gid, no, ining mga aksidente nga nagaluntad man especially diri sa syudad sang Bacolod. So ang hambal sa diri sang aton sa nga head sang Bitaw, Arlene, si Police Major John G. Liba nga sundon ang mga nagakadapat, no, ang layi nga 14 feet lang, Bomber Arlene, no, ang ginasugtan nga halin sa ground, Bomber Arlene, ha, hasta sa karga mo amo nang kataason, no, nga pwede ka makasulod diri sa o kung makalabay sa syudad sang Bacolod, no, kung ikaw bay may dala nga truck nga may karga nga tubo. So dira sa entrance of Arlene, no, sa circumferential road abi, gina-check na dira, no, kung i-allow ka nga magsulod o kung hindi ang karga mo, gina-check gid kung nagakadapat bala. Kagati dira pa lang kung hindi insakto ang imo sini nga karga, hindi ka gidya pagpasudlon, Bomber Arlene. Pero may ara times nga maglapaw na bala, no? Galapaw ka na yan, wala naka lasimo ang bantay, wala nakakita gid. So paggamultahan ka gid, Bomber Arlene, no? Mutahan ka gid sang traffic enforcer. Kagati magabay ka, wala na sa excuses, wala sang consideration kay hindi mo man makompromiso kung makahalit ka, no? Isa na sa mga ginalikawan ta ang mga kable bala, Bomber Arlene, no? Madalahig mo kung maglabay ang truck nga ginadala mo, masabit bala, no? Sa lawid. Idako na nga problema. Isa pa ang aton sinindiri nga mga dalanon diri sa syudad sa Bacolod, gagutok naman, no, amo na ang imo sini nga dala wala hindi appropriate, no, karga. So dako man ang imo sini nga tubangon, no, ang mga rimalaso sa dalan. Dami pag gini mo Grace, meron sang net gidya bala, may net sa pag-ulihi bala sa buli sang truck nga mo nagatabo na dira sa tubo kaya ko na kaysa nga nagakawigit mo. So delikado para sa iba nga mga motorista, mas slide kasi na especially kung do na ta na balang tubo sa labay-labay sang iban nga mga salakyan, delikado kay kadanlog. Kag isa pa kung maigo ka kaya ang gravity grabe man halin sa babaw, ang matusok kasi na, no? Yes,
magtapas daan sa nasang tubo, paslant na mo, Bombo Arlene. Correct, So correct. mas ano gani, pointed siya katama. So delikado gid. Matalom balang gintapsan sang tubo. Oo. Ang iba na dre, i-make sure gid nila hindi overloaded Bombo Grace. Kay kung nagkaisa, may mga nagkakatumba, may mga nagkakalahulwa gid bala ang karga nga tubo. So, Yes. delikado para sa iba, nilabi ng kwan gabi bala, nga mayara galidraya sang tubo nga gatumpok kay nahulog. Tingin taman ni Bombardier ang mga nagakarga bala no gapangyawat no, pero ang tawag bala nga dako man nga risgo, no? Dako man ang balik sa imo kung wala aga sunod sa layi. So dapat masunod ka gid sa layi kay para nga likaw ka disgrasya kag isa pa amo na magkakasto ka gid ya kung makaaksidente ka. Oo. Iba nang ganaan niya, kung dasig ban nga dalagan nila, dason hindi ka bala pirmi nagalabay sa mo nga lugar, may tubo, dara nga nahulog, nataktak, kabialin sa truck, dason medyo dulom pa, di iba nagasemplang gid sila bala. Oo. Actually, may nakita na dari Bombarlin sa syudad sa Bacolod, no? Puno or ang iya sa nga karga. Grabe, no, hindi na siya insakto bala. So nagkalahulog ang mga tubo yasin ni, namudamo gyud naglapta sa dalan. So ang mga nagalabay sa dalan ng mga salakyan, nagahinay-hinay lang kay pero tigid kadamo sa mga nagkalahulog. So kadako pa nga hasol sa aton sini nga mga motorista, no. Okay, sige. Bombarlin, pamatian ta ang pahayag ni Police Major Junji Liba. Ang aton nga or mga tubo na ng biyahe, may harap na tayo ginapalaw or ginasunod niya rolling ng truck ba ang tabla. So, na sila na itong gina-freeze sa circumferential or sa alihis. So, na siya, akos na lang ng allowable nilang karga para sila makahagi. Okay. So, ano dapat, sir, ang nagkakabagay o kung yes, from the ground, ginatakos na siya natin na by 14 feet lang, no? 14 feet lang ang iya taason sa karga, regardless ang iya nga tindog, pero it will be measured from the ground to pakanto sa babaw. Dapat 14 feet lang yun. Oo. So, ang mga drivers nga may karga, wala pa sa 14 feet, sir, ginatikitan mo na siya, makita. Yeah, so gina sila na bawal sila maggabay gid. Ginabawal. Bali ginatakos and then kung sobra mas sila ginada pa lang niya sa ginaharang inin na sila kapag yun or either nga ibuhay na nila yung karga. Okay. So bali wala sila ginapalabay, wala lang sila ginamultahan, wala nga. Kung maglapaw na sila kag hindi sila mag-follow sa rule that's the time ticket sila. Oo. So subong, sir, wala ka mo may na monitor or may nadakpan, sir, na naglapaw? Way pa man gid no ang di pa ko ang sa monitor ta may pila-pila siguro kabilog pa lang but mayara naman ta na-assign nga mga mga personnel dira sa nga bahin bali no at gagi ang aton nga tubo. Okay, sir. Ano, sir, ang imo sining mga mangintahan ng dong kay malapit na lang ang billing season, sir? Well, kwanta lang reminders no sa mga driver or mga nagabiyahe sa tubo. Wala man actually kung ano ang ilangan na andan na may mga something kita nga na truck ban the same na siya naton nga ordinances ang gina-implement. That's why hindi lang guro mag-disregard, bali i-consider lang gyapon nga mayara ta nga gina-follow
avoid na naton yung mga aksidente da sa mga kuryente naton kasi may aragin man yung mga part ng mga nubo. So manawagan lang na tapos ang isa ta din na monitor kisa ka daw prone kita sa mga consideration, but this time hindi ta maghatag sa consideration kasi daga anad kag nagkakatabog po ng mga aksidente because nga kisa gamay nga mga consideration gina-consider na lang. Okay, so ang aton siguro subong paano mo sila nga this time medyo stricto kita niya tayo. Okay, Mamo Grace. Aha. Mamo Grace. So, hamo gina dapat sundon nato na diri ko na ng mga patakaran, and then 14 meters from the ground lang na siya dapat. 14 feet, brother, 14 feet from the ground na wala na dapat ang kataason sang kuha na bala, Bombo Grace? Yes, regardless sa kung ano nga salakyan or anong kataas ila salakyan ng Berlin or truck. Oo. 14 feet lang ang kataason halin sa semento or sa dalan, abi. Kaya parang mga wiring nga hindi nila masagairan bala. Hindi nila malabot. Yes, po Merlin, kagana target naman no nga ma-reduce o kung wala pa lamang magluntad nga aksidente and worse casualty no sa muni nga mga klase sang salakyan man kag ang pagkarga nila sang tubo, po Merlin. Sige, Mamo Grace, thank you, Ged. Yes, po Merlin, ini si Bombo Grace in Labaton nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Madamong salamat kay Mamo Grace din Labaton. So, magadepende na dira sining aksidente sa Barangay Alihis kahapon. Magadepende na dira natugyan naton sa may prosecutor ang pagdeterminar, pag-evaluate dira sang mga ebidensya kung mayara sang bastante nga basihan para nga malaki pa diri sa mga ginakasuhan or dapat nga kasuhan sa pagkapatay ni Louie Vergara ang security guard nga malakip dira sa mga ginakasuhan or sa pagkakasuhan sa korte ang driver sa nga carry. Kaya matagman to sa video sa nga dashcam nga ang tricycle ang ginamo lang gid nga nakabunggo diri sa motorsiklo. Kag sa maya truck ban naman kag dapat sa nga pagasundon sang mga tracking services sa bala nga nagakarga sa nga tubo. Dapat i-make sure ninyong hindi lang overloaded. Kaya kung nakaisa nga dati mga nagakawigit ang tubo sa dalan, delikado sa iba ng mga motorista. Kita nyo ng aksidente no sa pagkasakit no. Ang sinang video ni Balaw kasakit para sa sa security guard nga mo gining katudo sang impact bala. So diri sa tubo naman nakuha na kaisa nga dati mga nagakawigit ang tubo sa dalan na delikado para sa iba ng mga motorista. Ilabi na kung doon nagaguluwa ng duga niya bala kaya natapaka na sa iban ng mga salakyan. So kadanlog amo nga ang husto-hustuhan lang gid. Kadabuon sa nga tubo amo ni dapat ang iga karga. 30 minutos sa Banwa ang nakaligad sa taklang alas 9 sa aga. I-check nato na report ni Bombo Dennis Rubica. Nagligad nga adlaw mirasang naarasto ang National Bureau of Investigation dara sa Libertad Public Market. Mga kolektor sang small town lottery nga natukiban wala man lang sa nagakaigo nga permiso or the franchise manigyapon mo. Halin sa Philippine Statistics Philippine Charity Sweepstakes Office. Amo na nga mayara gidya sang violation ang ining duha nga mga nagkaladakpan dira sa area sang Libertad Public Market. Kaysa agad lang niya kolekta sang pataya pero hindi man nagali legal. Abo na nga kung mataya naman lang kita kati kon kaysa kita nagapabinturar man mo no kapasimpala naman sa nila nga
Magdaog ko ganay sa loto. Magdaog ko sa loto. Minsan pera lang day mo yung barato Di gani magdaog ko sa loto. Mapatindog gid ko yan sa nga mo ni. No? Tiway man na yung problema kung kita nagahandom. Importante nagataya. Kag sa legal lang gid mataya. Kayo ka na kaysa sagan lang kita kung magdaog ko ganay sa loto. Libre hun tagid ka sang pamahaw. O jazz, no? Pero why ka man gali gataya? Yabo ni nagliga na baga nakaladakpan dira sa may area sang Libertad Public Market, wag na problema nga kita nagataya dira or tag 20 pila na ganing taya bombo antane kagi gani taya tag 20 sa small town lottery naman yan depende man sa imo. Para nga hindi ka madakpan kayo kay ganang nagataya kita sa mga mga numbers sa game. Importante lang man ang atong mga lisensyado gidya bala. Kay naghatag ka mo dira kwarta, wala man na sang ganar na dira ang gobyerno, kay ila man lang nagyapon, sa ila man na nagyapon ka kadto. Kung kaysa gani matingala ka na malang taya man ko ay nakalabo tao. Ilabi na sa mga collector bala sa small town lottery. Ato ang operasyon sa National Bureau of Investigation. Tayo subong meron sila din sang pandam sa publiko. From NBI Bacolod District Office, Bombo Dennis Rebecca sa report. Come in. Bombo early na aton sa dito tapan sa NBI sa Bacolod ang nagpagwa karon. Okay, Bombo Dennis. Berlin. Sige. Sa nato na ang talatapan karon sa NBI sa Bacolod ang nagpagwa sa pandam sa publiko no sa mga mga parokyan no bala Berlin in taya sa number games no kay there is Negros there sa Bacolod isa lang gid niya ba na Berlin ang may franchise mo no, sa pagrehan sining number games blind ning Lucky Bigler ning operator sa small town lottery kung stay elder sa Mercedes sa Bacolod kag Negros Occidental kaysa naligad nga Biyernes Bomberlin ang NBI nagdakop sang duha ka individual no kay may complaint sila kay report nila baton nga may ara nagapataya sa nga kaangay abi Bomberlin sa nga small town lottery kung STL pero ining mga sospetsado hindi connected sa sining legal nga operator sa small town lottery. Bumberti, siguro ba may iban sila yung bangka or financier or operator. Kaya isa din bumulingin tanaw sa NBI nga para mabla proteksyonan ang publiko. Kaya tikon ining mga illegal nga mga ginagabi-gabi nag-operate na sining numbers game. Ang risko din bumulingin sa public nga in case bala magdaog sila basi hindi bala sila makabaton sila premyo kaya why sang legal personality ang bangka or financial abi sining nagapataya Bomberlin so muna ang risko dira nga nakita sa NBI kaya of course kadua ining illegal nga operator sa numbers game wala man niya nagabayad sa buwis gobyerno mo. Why man din kamang gobyerno sila. Mo pag naisap na Bomberlin. Nga kung nga ginatawag sila ng illegal. Sunod sa kay NBI recorded Renewable Domino nga ining duwang produkpan sa itong Biyernes kasi Rene Lopez kag ining si Arkins Espida Bomboyle na ibaluan nga ang ilayang ginarimitan or na financier or hindi na konektado sa sining legal nga operator sa small town lottery kag isa pa kita tanaw sa NBI kung base ining ilang financier kung ilang bankador ginahibalo pa sing bike ko desin kay may mga ara nagluwa nga mga informasyon nga base may mga pila ka mga dalagko individual or base may pila ka mga politician nga sa likod sining operation Bomberlin kay inining duwa based investigasyon kag informasyon sa NBI
hindi lang dirigali sila nagpatagay sa operation sa Bacolod, kundi sa ibang pangabahin sang probinsya. Kag nagsugod ini sila. Pinunahan pa na ito nagligad ang sa Libertad, Bobo Dennis? Yes, amo ni si Libertad Bumboyling nadakpan sa nagligad nga Biyernes. Amo ning sa Libertad na tumod ko. Pero based sa informasyon ng siling investigation ng BI, hindi lang gali ga pataya, hindi lang ga operate ining bugos nga bangkador, hindi lang sa Bacolod, kundi sa ibang pangabahin sang probinsya naton. Kag nalawan nila nga daw bag-o lang gid pag ganito Bumboyling isak bulan, operasyon sining nasambit nga bangkador kay malain pa Bumboyling kay ang result nga ila ginahatag man niya sa ilang mga manugtaya. Ang resulta man sang bula gikan sa sining legal nga operator sang small town lottery. Amo na bala? Damas nagakuha sang result. Kuan gid ng illegal gid nga operation kasi natunti hindi sila sanction sa PCSO, hindi sila sanction sa gobyerno kay may legal di ang operator. Ang punto da nga base may mga magadaog maabot ang Magani simpo. ang madaog to ya na balaan niya na to nga daog siya pero why gali? Daan amo na da base di bala mahatag ang taya. Daog siya sa iyang daog. magintayan pero wala siya may mabaton, di ba? Amo na dang risgo. Kaya kung magreklamo ka na okay ka man lagson sila dire. Sino lagson mabi kasi ito tayo bugos mo. Online niya kung ining legal nga operator, kasi kung hindi kaya ka, example, magdaog ka, why matag sing gitayan mong daog, pwede kaya reklamo. So, ang operator, mo na yung masanksyon to sa ilang tao nga nagapataya, nga why siya ginatag tong premyo. Pero kung iniya sa illegal, bugos, why ka gidilagson, in kaso magdaog ka, in kaso hindi kaya mabayran. No, sa imo siling daog bombo island. Kaya of course, kung speaking legally, hindi kini pwede kaya sila sing franchise, o isang permit, ikan sa aton siling gobyerno. So, muna nga gindakop ining duwa sa itong Biyernes, paghapon ginfile ang kaso, madasig mabuboylin kay pagkasabado sang aga, may nagpiyansa dayon sila nga duwa. Wow. Mangkot Siyempre ang ginaobrahan nila si sinamon kay Sarah Baldovino, sino piyansa, sir? Yati, huwag mo kabalo kay nag-score team na ito yung nag-bayad piyansa. No? Ining si Rene Lopez, ginpiyansahan isang 60,000 pesos. Samtang ni si Arkens Espida, ginpiyansahan sang 72,000 pesos. Bakit lag ko sa piyansa? No? Kaya ila sining kaso, bumalik ginfile sila sa NBI sa itong Biyernes ng hapon, violation sang Section 3 sa Republic Act 9287 o kon illegal gambling. Kadasig mo nagali Bumboyling magpiyansa. After nakapiyansa, sa Sabado, may mo ang NBI gin-release na ining duwa yung mga suspetsado. Pamatiyata Bumboyling ang pagpayag ni Bacolod NBI Head Renwar Baldovino Bumboyling. Yeah, we know. Ang information namin is not only in Bacolod. They are operating even outside of Bacolod. Alam naman natin, ang franchise holder lang dito, yung Super Lucky Bigler Incorporated. Oo. Na-verify na natin yan sa PCSO manager dito, si Mr. Villagracia, na wala pa namang nag-grant na ibang franchise dito. Other than that, the franchise ng Super Bigler. That's what we want to find out. Kung bakit sila emboldened na after the elections, nandyan na yung... We will try to find out kung but as far as now, hindi pa namin masabi yan, May intel report kami, and aside from that, meron yung operator ng, legitimate operator ng Super Lucky Bigler. Oh yes, kasi wala naman sila obligasyon sa gobyerno na may unless Super Lucky Bigler na may binabayaran sila sa PC. Ay kung may manalo doon, yung financial na magbabayad yan. Iba kasi ang peryahan ng bayan. Ibang peryahan ng bayan. Itong mga nahuli namin, parang STL ng operation Tsaka they are using the STL resort. Yung peryahan kasi may sariling may sariling bulahan.
Parang Reveda ba? What do we call that? They should know na wala silang, they are not authorized, na fake sila, na illegitimate sila. Hindi naman pwedeng lakas lang ng loob yan. O dahil nininindrop si ganito, o may kakilala kaming ganyan. Kaya ang public lang, they should know na ang franchise holder lang dito yung Super Lucky Bigler. Kinikilala yan ng PCSO. Yung mga yung franchise holder na yan. Kasi at Bacolod at entire Negros Occidental, wala nang iba, sila lang. So, kung mayroon bang mga gumagamit ng pangalan na Vikings or any other name, illegitimate. That's the warning. At saka yung mismo mga operator at saka bet collector nila, may imprisonment yan eh. Hindi bababa sa 12 years, 10 years, depende sa classification yan. Kung debtor ka lang, kung maintainer ka lang, kung operator ka, financier ka, mas malaki ang... warning lang. But it's in the law. Yan ang sabi ng batas. Kung ang protector or other government official may... we will try to... I don't know kung aware itong mga local officials. Baka ginagamit lang ba sila? We do not know. Kung bakit malakas ang loob ng mga nag-operate nito. Sir, matagal na ba sila nag-operate, sir? Hindi pa naman. Based on our intel reports, wala pa yata naman silang 1 month. Bomberlane, no? Si Bacolod NBI head, no? Valdovino. So, wala pa gali 1 month ang operation nila sining grupo. Tama pa na ginapadalma ko sinong sa likod sinadre, sinong financier sinadre, sinong mga dalagko individual nga nagbangka, no? Sining illegal numbers game, no? So temo na nang risgo kasi blakon tayo sila nagkapos diyan iliya nagalusot nga bangka base kung dalagko wala ang maigo nila or madaog nila, hindi sila mabayaran. So wag sila lagson Berlin kahit illegal na ining sa mga sama ng pandam sa NBI sa aton nga mga mga nagataya na gasunod sining numbers game ng isa lang gid ang legal operator sa Bacolod Negros, wala na sa iban Bomboylin. Okay. Yes, muna update naton development report sining pagdakop no sa NBI sa Gabires sining duwa kay magamataya sa illegal numbers game diri sa may Libertad area syudad sang Bacolod. Nakapiyansa na, temporaryo na release na sa kusliya sang NBI. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Dennis Sorbica. Good luck sa ato sa mga hensya sa gobyerno sining pagpatigayon sa mga operation. Kay mga illegal nga ni dapat may ragid na sila makapanabatagid na sila sa ila violation. 44 minutos sa nakaligad sa taknang kalasan Nueva sa aga. Yari na ang ato sa Bombo News Center Makati para sa coverage sa state funeral para kay the late former President Fidel Valdez Ramos. Bombo News Center Makati, kamin. At kaugnay ng mga sitwasyon na yan, Bombo din, i-check muna ng ating kasama kung anong oras mag-start dyan ang paghahatid ng abo ng dating Pangulong Fidel Ramos mula dyan sa may bahagi ng Taguig City, dyan sa Heritage Park, ay patungo ng libingan ng mga bayani. At bago yan, Bombo Dennis, si Bombo Gerald ulit, kumusta muna natin ang kanyang lugar dyan sa may bagay, ang tawag dito Heritage Park. The past few days, dito po nag-stay at dito nagkaroon ng lamay. Go ahead, Bombo Gerald. Yes, una sa lahat, Bombo Elmar, kumusta yung signal ko dyan? Nandito tayo ngayon sa Heritage Park at nandito yung abo pa ng dating Pangulong Fidel Ramos. Bombo Elmar, Bombo Den. Bombo Gerald, napakaganda ng signal mo ngayon at kumusta rin ang lagay ng panahon dyan, Bombo Gerald? Nakikita ko sa likuran mo, may mga police patrol at ilang mga nag-abang sa lansangan, Bombo Gerald. Yes, Bombo Elmar, Bombo Dennis, dito sa aking likuran, dyan dadaan mamaya itong convoy at dito idadaan yung abo ni dating Pangulong Fidel V. Ramos. Kanina, nagkaroon na ng rehearsal, mayroong 6 na mga itong sundalo yan. Kunwari binubuhat yung kabaong ng dating Pangulong Ramos, saka ibinaba at saka sinaluduhan
At yan ay para dito nga sa paghahanda mamaya sa departure honor ceremony na isasagawa naman dakong alas 10 ng umaga. So yung panahon dito ngayon, kanina maaraw, ngayon medyo makulimlim na, Bombo Elmar, pero mas pabor pa rin kaysa nung mga nakaraang araw na umuulan. Mas okay na yung ganito, Bombo Elmar, kaysa sa umuulan dahil mas delikado pag umuulan, baka magkasakit. At yung kanina dito, Bombo Elmar, as early as alas 5 or alas 6 ng umaga, ay todo na yung paghahanda ng pamilya ng dating Pangulo dito. At medyo stricto, hindi na sila nagpapapasok doon sa loob. Yung mga kasama nating media nandito lang sa ating tabi rin na nag-aantabay dito nga sa paglabas mamaya ng urn, itong abo ng dating Pangulong Ramos, dahil crinimate ito matapos ngang lumabas na ang sanhi, isa sa sanhi ng pagkamatay nito tinamaan ng COVID-19. Kaya naman ay ito kakaiba dahil pandemic. Mantakin mo kung ilang years siyang nabuhay, ay ngayon pa nadapuan ng COVID-19 at ngayon pa talaga sa panahon na ito namatay ang Pangulong Fidel Ramos na siya namang naging dahilan kung bakit crinimate itong kanyang labi noong siya ay namatay. So far, dito Bombo Elmar, Bombo Dennis, dito sa aking likuran na nandyan yung banda rin ng militar. Sila yung mag-aalay mamaya ng tugtugin. Siyempre dahil nandyan rin dito sa inilabas nga na bulletin na mayroong tops, yung tawag dito, yung musical piece na yung sound dyan, yung funeral na kinabibilangan ng trumpet at yung bugle. So sila yung tutugtog mamaya. So far, Bombo Elmar, Bombo Dennis, ay wala pang paggalaw dito at mamaya alas 10, hintay natin yung rehearsal pala kanina, Bombo Elmar, Bombo Dennis, doon lamang sa paglabas. Libingan ng mga bayani, Bombo Elmar, or yung pagpasok lang dun sa libingan ng mga bayani sakalang magkakaroon ng ganitong klaseng marcha itong ating Armed Forces of the Philippines. Yung composite battalion na nag-rehearsal kanina, kinabibilangan yan ng iba't ibang branch ng Armed Forces of the Philippines. Mayroong Philippine Navy, mayroong Air Force, at syempre yung Philippine Army. Nandito na rin yung mga bus ng Armed Forces of the Philippines. Sila yung convoy mamaya dito sa isasagawang libing. Maging yung mga private vehicles dito na sinakyan ng pamilya at yung malalapit na kaibigan ng dating Pangulong Ramos nandito na rin. So hinihintay na lang, ilang minuto na lang, Bombo Elmar, at isasagawa na itong seremonya dito sa Heritage Park bago tumulak at ihatid na sa kanyang huling hantungan doon sa libingan ng mga bayani, kung nasaan naman itong grupo ni na Bombo Raymond na nag-aabang doon mamaya, Bombo Elmar, para magbigay din ng sitwasyon sa kanilang kalagayan doon ngayon, Bombo Elmar, Bombo Dennis. Bombo Gerald, sabi ko kanina, pambihira itong pagkakataon, dahil sa ito muli masasaksihan natin, nung huli nagkaroon ng ganito nga, wala pang mga social media noon na mga aktibo, 1987, na magkaroon ganitong tinatawag na state burial, Bombo Gerald. So ngayon maulit, so talagang madetalyado at ang daming mga protocol na sinusunod dito. Bombo, so makulay ang masaksihan natin mamaya at talaga namang solim, Bombo Gerald. Meron din pala dyan, ni-request ang pamilya, Bombo Gerald, na puti, na damit o kulay ang siyang maging magsilbi, na inire-request nila para sa mga guests, wear white, ika nga dyan, Bombo Gerald. Oo, Bombo Elmar, kung may damit lang siguro tayong uniform na puti, nagputi rin tayo, Bombo Elmar, bilang pakikiramay, pero yun nga at wala naman. So far, yung mga nakita naman natin kanina, mga nakaputi, yung mga nandito. Siyempre, maliban na lamang dito sa uniform ng Armed Forces of the Philippines, yung mga batalyon, yung composite batalyon, dahil mayroon silang
sariling uniform, Bombo Elmar. So tama yon, 1987, 3 years old, 2 years old pa lang ako dyan, Bombo Elmar, nung hiling nagkaroon ng ganitong event. So nasundan yan ngayon, so medyo matagal-tagal na panahon na wala pang social media noon. Pero ngayon, dito magiging sigurado ito, magiging trending din siguro, magiging usap-usapan din ito at syempre marami na rin yung mga nag-aabang kanina dito sa mga kalsada dito para abangan itong convoy at kung paano yung isasagawang seremonya dahil after 30 taon siguro, Bombo Elmar, mahigit ay matutunghayan yung ganitong event na meron na tayong social media dahil talagang iba na, nag-iba yung panahon na uso na itong social media. Lahat nakikita na dyan. So mamaya ang tabayanan dito sa, syempre, sa Facebook at live feed ng Bombo Radio kung papaano isasagawa ito mamaya, Bombo Elmar, dahil tayo mismo, ako mismo ay talagang first time kung matutunghayan yung ganitong event, Bombo Elmar, Bombo Dennis. Okay, tama-tama yung sinasabi mo. Si Bombo Dennis, baka meron ding dagdag na nais linawin dyan sa inyong lugar. Go ahead, Bombo Dennis. Yes, Bombo Gerald, tinitingnan ko yung background mo. Mukhang medyo maulap din, ano? Baka biglang bumuhos ang ulan. If ever, meron bang masisilungan man lang yung mga kabahagi dito sa aktibidad na ito sa paghahatid sa huling hantungan kay dating Presidente FBR? Oo, kanya-kanya, Bombo Dennis, itong masisilungan. Pero so far, nung isinagawa yung mga rehearsal naman doon sa libingan ng mga bayani, itong mga sundalo na maghahatid ay wala talaga, Bombo Dennis, do. Yung mga sundalo naman, rain or shine, itong mga to, Bombo Dennis, kagaya rin natin, rain or shine. At titignan natin mamaya kung ano yung magiging lagay ng panahon. So far, Bombo Dennis, parang kung titignan natin yung kalangitan ngayon na medyo malabong magkaroon pa ng ulan hanggang alas 12 base sa ating pagtaya ba ang tawag doon or dito sa ating nakikita ngayon dito sa lokasyon ay malabo pa naman na magkaroon ng pag-ulan. Pero unpredicted naman ang panahon, tignan natin mamaya, Bombo Dennis. Pero nakahanda naman ang lahat, Bombo Dennis, pati rin itong buong persa ng Bombo Radio sakaling umulan mamaya. May dala-dala naman tayong kompletong mga payong at kapote, Bombo Dennis, sakaling or kung uulan, Bombo Dennis. Tanong ko na lang din, maliban doon sa presensya ng ating mga puwersa ng militar na nandyan, talagang parte ng aktibidad, meron ba kayong nakita, mga pulis, mga force multiplier? If ever kasi, baka biglang dumami yung tao, mahirap kontrolin. Lalo't kinakailangan, biruin nyo, kinakailangan pang RT-PCR test, antigen test from time to time. Pero kung bubuhos yung tao, medyo mahirap i-monitor yun. So, may presensya din ba ng mga tauhan ng PNP along the way at dyan mismo sa mismong lugar na yan at doon sa may libingan ng mga bayani, Bombo Gerald? Oo, meron, Bombo Dennis, may mga nakasakay na kanina dito sa mobile, itong truck ng PNP personnel na nagbabantay dito sa paligid ng Heritage Park. Actually, may sinend tayo kanina dyan, Bombo Dennis, mayroong K9 units na ipinakalat dito kanina para panatilihin, para masiguro na mananatili pa rin yung kaligtasan ng ating mga kababayan na nandito sa ngayon. Kompleto naman so far at dito sa loob naman, Bombo Dennis, ay maayos naman dito. Kakaunti lang yung tao kaya walang problema itong PNP personnel pagdating sa peace and order at pagdating dito nga sa pagbabantay nila sa seguridad ng mga tao na nandito sa ngayon, Bombo Dennis. Sige, Bombo Gerald, maidugtong ko na lamang if ever kasi na mga ganito kalalaking aktibidad, may mga presensya din ng mga miyembro ng Diplomatic Corps at may mga sightings na ba? May mga nakikita na ba kayo dyan from diplomatic community, Bombo Gerald, at yung pang mga iba pang mga bisita at this point na humahabol para doon sa mga huling aktibidad bago yung paghahatid, yung tinatawag nating interment, Bombo Gerald? Oo, kapag yung diplomatic corps, Bombo Dennis, wala pa tayong namataan kanina lang, pero meron yung mga sasakyan na rin dito, mga private na mga sasakyan na siguradong mga pamilya or malalapit na pamilya at kaibigan ng dating Pangulong Fidel V. Ramos. At ngayon may mga nadagdag dito, Bombo Dennis,
na mga sasakyan na nakita na rin natin kanina. At yung nandito sa ating likuran actually sasakyan ng radio sa Malacanang, Bombo Dennis ito nasa likuran natin. Pero may mga pumapasok pa naman ng mga sasakyan at sigurado ay yan yung magiging bahagi ng convoy mamaya papunta doon sa libingan ng mga bayani, Bombo Dennis. Okay. Bombo Gerald, yung magiging takbo, yung daloy nitong paghatid sa huling hantungan. Although, nababanggit kaninang umaga ni Bombo Raymond na napakalapit lang pala nito mula dun sa pinagburulan hanggang dun sa libingan ng mga bayani. So, may final route na ba, Bombo Gerald? Yung magiging daloy nitong parang marcha kasi ito, no? Sapagkat ito'y pagbibigay pugay, hindi pwedeng madalian. Hindi rin ito katulad ng iba pa na mga paglilibing na anything goes. Ito, dinumero ang galaw dito, Bombo Gerald. So ano ang magiging pinal na ruta nitong paghahatid sa huling hantungan kay dating Pangulong Fidel Valdez Ramos? Ibibigay natin mamaya yung final na ruta, Bombo Dennis. Pero yung sa kanyang malinaw, lalabas siya dito sa Heritage Park, dito sa kung saan siya inilagak ngayon. At dito dadaan sa aking likod, papunta na doon sa libingan ng mga bayani, Bombo Dennis. Malapit lang kung mag-jogging siguro, Bombo Dennis, or maglakad papunta doon, mga 10 to 15 minutes lang. Pero since yun nga, may mga seremonya at kung mabagal yung usad, ang pagtayo nila baka abutin daw ng 30 minutes bago makarating doon sa libingan ng mga bayani, Bombo Dennis. Alright, maraming salamat Bombo Gerald. Sige, from your end, Bombo Gerald, babalikan kita mamaya dyan. Sige, Bombo Elmar, at live mula pa rin dito nga sa Heritage Park sa Taguig City. Bombo Gerald, di ulit. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala muna, Bombo Dennis, mga kabombo kay Star Nation, habang inantay natin yung pagsimulan ng seremonyas dyan po naman sa Heritage Park sa Taguig City, ay bigandaan ko muna itong naging pagpasasalamat din at tribute nitong isa sa mga apo ng dating Pangulong Fidel Ramos, si CJ Simbrano. Siya po yung anak ng ikatlo sa mga anak din ni dating Pangulong Fidel Ramos, si Carolina Chula, at anak niya si CJ. Narito si CJ, isa sa mga apo ng dating Pangulong Fidel Ramos. The biggest thing that I can truly say from my heart. Growing up in America as a person of color was sometimes hard because of racial and cultural differences. I could understand why I couldn't fit in as early as others and why fellow classmates would make fun of me even for something so simple like I had brought to lunch because it didn't look like their American food. Sometimes I would question why I couldn't just be like everyone else. But every summer, my lolo and lola would visit and I would be reminded by them how truly blessed I was to be part of the Filipino culture and the part of the Ramos family. They would fill the house with family. I only got to see them once in a while and I was reminded of the love of family and my culture. Lolo was a representation for me to be truly proud of who I am and to remember where I came from because that makes all the difference. Because of him, I am who I am today. He and Lola blessed me with a good life, a good education, a good work ethic, and for that, I'll never be able to say thank you enough times through my lifetime. I was so thankful and felt so special that Lolo always made time to visit us halfway across the world so that I never felt forgotten. Every year, without fail, I would get a letter from him on my birthday. So although I was the farthest away, he was still thinking about us. I think this is true not only for me, but for every person in the family. He made sure that none of us were ever forgotten about because that's just who he was. I'm sure many of you knew Lolo loved taking pictures. I'm also sure that in this room, 100% he would have a picture of you with him. Because everywhere he went, he would always say, "Picture, picture." It made me laugh
when he learned the word selfie. I always wondered why this man wanted to take so many pictures, but I'm so glad he did. It's kind of funny because as I grew up, I fell in love with making videos and taking pictures. To this day, I take pictures of everything, where I'm at, who I'm with, and especially what I'm eating. I must have got that from him. But now I realized it wasn't because he wanted a picture. It was because he wanted to save the memories we made and be able to travel back and remember our journey together whenever we wanted to look back. Today, I'm glad that I got the love to encapsulate memories from him. So yan mga kabombo, isa sa mga apo ng dating Pangulong FBR, si Jose Simbrano. At mga kabombo, habang inantin natin yung pagsisimula ng procession ba to, funeral procession mula dyan sa Heritage Park, Bombo Dennis, ang sabi pala rito ng Pag-asa, posibleng 60% daw na umulan doon sa lugar na yan, dyan sa may Taguig City. Kaya inabisuhan nga talaga na yung magdala ng mga umbrella, mga pananggalang sa ulan, Bombo Dennis, the past few days. Talagang matindi ang mga pag-ulan dito sa Metro Manila, karating na lugar. Yan naman siguro, sana hindi nga matuloy itong mga pag-ulan na inaasahan sana na forecast ngayong araw nito ng Martes, Bombo Dennis? Yes, Bombo Elmar. Actually, tinitingnan natin kanina yung satellite and surface data at nakikita natin may chance talaga ng mga isolated thunderstorm. Hindi man ito kalakasan katulad nung naitala the past days, pero nakikita natin may chance talaga ng ulan, lalo na dito sa southern portion ng Metro Manila, kasama na yung Taguig City, kung saan nga ay gagawin yung paghahatid sa huling hantungan kay dating Presidente Ramos. So yung mga kababayan natin, lalo na yung mga nagnanais pang humabol, kung sakasakali, magbitbit na rin tayo ng panangga sa ulan para na rin sa atin. At hindi lang naman para sa ulan, dahil medyo maalinsangan. Pagka ganito mga panahon, Bombo Elmar, na nagbabadya yung ulan, tapos may sikat ng araw, ito yung mas masakit sa balat kung mararamdaman natin, sapagkat yung tama ng crystals dyan sa papawirin ay parang nagmumultiply ang init ng tama sa balat natin. Kaya kung mapapansin ng ating mga kababayan, ganyan yung epekto pagka parang malapit ng umulan, saka naman mahapdi sa balat yung tama ng sikat ng araw. Kaya mga kabombo, kung kayo'y hahabol pa at makikibahagi dito sa aktibidad na ito, o kaya naman ay dungaw man lang dyan sa mga gilid ng kalsada, dyan sa lungsod ng Taguig, mabuting magbitbit tayo ng anumang panangga sa ulan. Tama yan, Bombo Elmar, at parte na rin ng ating pag-iingat sa kalusugan talaga, dahil mahirap pagka nabilad ka sa maghapon tapos bigla-biglang uulan. Kaya yung mga kababayan natin, lalo na mamaya, later this afternoon, may nakikita tayo mas malakas na tsansa ng buhos ng ulan, mas malaking parte na ng Metro Manila ang sakop nito. Kaya ingat-ingat mga kabombo. That's right, Bombo Dennis. So, actually yung oras, Bombo Dennis, na ibinigay sa atin, na nakarating sa atin mula sa pamilya Ramos ay 10:30. Magsimula yung seremonyas dyan sa may bahagi ng libingan ng mga bayani. Mga ilang metro ang layo mula dyan sa Heritage Park. Pero dyan sa Heritage Park, Bombo Dennis, kung saan dyan nga isinagawa yung Burol Lamay, magkaroon muna dyan ng military honors para sa dating Pangulo. Bahagi pa rin ito ng protocol. So, I understand 6 na mga sundalo mula sa Philippine Army, at tawag ito ay mga pallbearers, ang siyang bubuhat. Bronze casket ito. Kung saan nga nandoon yung urn, yung abo ng dating Pangulong FBR mula dyan sa chapel. At pagkatapos ito ay magkakaroon ng military honors. So pag alis dyan, military honors. Pagdating doon sa Liban may military honors again na Bombo Dennis. At pagkatapos military honors again. So ito bahagi ito, Bombo Dennis, ng tawag na state honors sa pagbibigay pugay ng ating bansa, Bombo Dennis. Ganun na nga, Bombo Elmar. At para sa kabatiran na rin ng ating mga late tuners, ito ay special coverage natin para dun sa paghatid sa huling hantungan. At kung inaakala ng ilan na ito ay talaga yung buong labi ng dating Presidente Ramos, ito mga kabombo ay abo. Kaya ang tawag dito sa magiging proseso ay interment, Bombo Elmar, at hindi ito yung interment na ginagawa ng karaniwan
ay kung tayo nga ay makakapag-remind sa ating mga taga-subaybay. Maalala, yung sanhi ng pagpanaw ng dating presidente ay iniuugnay sa COVID-19. Kaya ingat-ingat pa rin tayo. Baka kahit papano, yung ibang kababayan natin nakakalimutan na tayo ay under pandemic pa rin. So parte ng pag-iingat ay yung kahit tayo nasa ganitong coverage at ganitong kalaking event, yung paalala sa ating mga kababayan na tayo pa rin ay kinakailangan mag-ingat para sa ating kalusugan. I-observe natin yung minimum health protocols sapagkat dating presidente man, napaka-prominente ay natamaan pa rin ng COVID-19. O kahit nga yung ating presidente ngayon, kagagaling lang dito sa COVID-19. Kaya ingat-ingat pa rin mga kabombo, mga Kastar Nation. Ganitong panahon na medyo humuhupa na yung bilang ng mga kaso, ay nandiyan pa rin yung banta ng COVID-19. At kahit tayo'y sasaksi dyan sa aktibidad ng pagbibigay pugay, kailangan may physical distancing pa rin, Bombo Elmar. Kailangan nakamask pa rin at nakasunod tayo doon sa mga minimum health protocols. Maghuhugas ng kamay o kaya naman ay maglagay ng alcohol kung kinakailangan. Kung may mga physical na bagay tayong nahahawakan o kung hindi man, halimbawa, talagang namit mo yung kakilala mo at hindi man sinasadya. Instead na fist bump, ay nagkamay kayo. So, kinakailangan mag-observe pa rin tayo ng mga ganong health protocols, Bombo Elmar. Napakaraming tao, syempre mga prominente din at syempre parte ng ating pag-iingat, ganun pa rin, Bombo Elmar. That's right, Bombo Dennis. Ilan lamang sa mga nakuha nating mga trivia dito, Bombo Dennis. Pag ganito pala na state funeral, presidential burial, Bombo Dennis, alas 12 ng katanghalian ay may pasok na itong inornment yung abo, ano? Tama sabi mo, inornment at saka interment. Ito ay abo, inornment, Bombo Dennis. Naalala ko nung mag-cover tayo kay dating Pangulong Pinoy, Aquino, na namatay din, alas hapon na yung kanyang libing, Bombo Dennis. Inornment din yon. Pero ito, dahil sa ito ay state funeral, alas 12 dapat. So mamaya din ay masasaksihan din natin yung paglabas ng malalaking mga kanyon. Ito yung 105mm howitzer, Bombo Dennis. Pero siyempre, mga blanks lamang ito, yung kanilang pasasabugin dyan o kaya naman ay firing, Bombo Dennis, 105 howitzer, cannon. Yung bilang bahagi naman ng pagbibigay pugay military honors dyan po noon kay dating Pangulong Fidel Ramos. So inantay pa natin any moment from now ay alis na dyan sa may bahagi ng Heritage Parks. Nandun pa rin si Bombo Gerald. Bombo Gerald, paalis na ba dyan ang convoy? Please come back, Bombo Gerald. Bago yan, Bombo Elmar, bago yan, siguro. Makita din natin yung iba pang anggulo dyan sa paghatid sa huling hantungan. Sapagkat importante na makita din natin yung iba't ibang tanawin, iba't ibang mga takbo ng aktibidad dyan. Pinapakita natin mga kabombo sa kasalukuyan yung gagamitin. Instead na regular na karo ng paghahatid sa huling hantungan, ito yung ginagamit ng military na lalagyan ng labi ng isang itinuturing na bayani. Tawag yata ito, Bombo Dennis, sa English hearse. Yan, oo. At, itong kasi, Bombo Dennis, medyo may edad na si dating First Lady Ming Ramos, mga 94 years old na rin siguro ito. Kaya baka yung sedan siguro, yung sasakyan niya, para sa funeral procession, Bombo Dennis. Tama yan, Bombo Elmar. At dito sa karo na ito, ito'y hihilahin ng isa pang bihikulo. May mga pagkakataon sa mga nakalipas na pangyayari, kabayo yung humihila dito, Bombo Elmar. Ito'y parte ng mga simboliko dahil itinuturing na isang bayani, itinuturing na mahalagang individual. Kagaya din nung naging libing kay dating Presidente Cory Aquino, ganyan din yung ginamit ng mga bihikulo. Diyan inilagay yung kanyang labi para sa paghahatid sa kanya sa huling hantungan. Yun nga lang, may mga pagkakaiba, Bombo Elmar, na ating, ito na mga kabombo, mga Kastar Nation, ang simula na ng mga aktibidad. Atin hong tinutunghayan ngayon ang formation ng militar na siyang magbibigay pugay kay dating Presidente Fidel Valdez Ramos.
Dito mga kabombo ay parte na sabi nga niyan customary procedure at yan ay ito yung mga nandyan yung pallbearers at naka-arrange naman yung mga miyembro ng Sandatahang Lakas ng Bansa, Philippine Army at Philippine Marine. Yung nakikita natin dito, Bombo Elmar, Philippine Navy, nandito rin. At yung flag holder, yung mga colors na magbibitbit ng flag, Bombo Elmar, eto na, pakinggan natin ang aktibidad dyan. Yan ho ang sa mga oras na ito nagpapatuloy ho yung national anthem, no? At dito ay makikita sa mga nanonood po ng Facebook Live at YouTube Live, nasa pinagigitnaan ng mga sundalo yung labi ng dating presidente at ito ay nababalot ng watawat ng Republika ng Pilipinas. At dito sa kabilang side yung mga tauhan ng Philippine Navy, habang sa kaliwang side natin nakikita natin yung iba pang puwersa ng Sandatahang Lakas ng Bansa na naka-formation bilang parte ng pagbibigay pugay dito ho sa dating Pangulo Fidel Valdez Ramos. Yung kanyang pamilya nandito rin sa may malapit sa labi ng dating presidente at nakasaludo yung mga miyembro ng sundalo at iba pang puwersa dito. Yan. Attention, order ng attention para sa mga tauhan ng militar. Magbibigay ho ito ng hudyat kung ano pa ang susunod na aksyon at ito binuhat na mga kabombo yung labi ng dating Pangulong Fidel Valdez Ramos. At sa mga oras na ito ay kumbaga bit-bit yung ataol mga kabombo, lalagay ito sa balikat ng pallbearers at silang anim ang magdadala o maghahati dito patungo doon sa susunod na destinasyon at ito nga ay doon sa libingan ng mga bayani. Pero bago yan ay ililipat muna ito doon sa karo para sa mahaba na biyahe, yung paglalakbay mismo. At nandito din yung mga family members ng pamilya Ramos sumusunod doon sa labi na bitbit ng 6 na sundalo mula sa hanay ng Philippine Marines at ganun din yung iba pang pwersa ay nandito habang tumutugtog ng isang musika yung mga miyembro ng Sandatahang Lakas ng Bansa, yung kanilang corps naghahatid ng isang tugtugin, isang malamlam na tugtugin ito, Bombo Elmar, at nakapayong itong mga miyembro dito ng pamilya Ramos, no? Nakikita din natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, medyo malayo yung distansya ng iba pang spectators habang yung iba naman ay mga miyembro na ng Sandatahang Lakas ng Bansa. So umusad na, lumakad na ho yung mga maghahatid sa huling hantungan, nakasakay dito sa Bombo isang Dennis. bihikulo. Yes, Bombo Elmar. So ulitin natin ang urn ay nandoon sa loob ng kabaong ng Bombo Dennis. Tama yan. Oo. So sa akala ng iba na sa amin binabanggit mo kanina na walang bangkay kundi ito yung abo na lamang, pero dinaan pa rin sa kabaong, at saka sa kabaong kasi Bombo Dennis, pwede mailagay doon yung Watawat. Philippine flag Bombo Dennis. Tama yan. Oo, napakaliit naman kung babalutin ng flag yung mismong urna, yung lalagyan ng abo. So minabuti na ganun pa rin, simboliko na pumanaw ang dating presidente. So nakalagay pa rin ito sa isang ataol at dito ay nakabalot ng watawat ng Republika ng Pilipinas. Bombo Dennis. Yes. Check ko lang muna ang signal ni Bombo Marlin. Marlin, kumusta sa lugar mo? Diyan sa may Heritage Park, Bombo Marlin. Go ahead. Okay, babalikan natin si Bombo Marliano. So in just a few moments kasi Bombo Dennis ay ang schedule dito sa kanilang inilatag dito
10:30 ay nandoon na sa bahagi ng libingan ng mga bayani, Bombo Dennis. Yes, ganun na nga. Kailangan masunod yung schedule sapagkat hudyat ng alas 12 ng tanghali ay dapat natapos na yung paglalagay dun sa kung ano pa mang Sige, nandito na sa linya, Bombo Dennis. Okay, si Bombo Marlene. Bombo Marlene, please come back, Bombo Marlene. Okay. Yes, Bombo Elmar, Bombo Dennis, no, pagkatapos nga lang nitong isinagawang departures honor ceremony para nga kay dating presidente Fidel Ramos. Ngayon, Bombo Elmar, Bombo Dennis ay naghahanda na sila para magmarcha patungo doon sa libingan ng mga bayani. Bali dito, ang batay sa ating mapakikipag-usap dito sa mga kinaupulan, ay dadaan sila doon mismo sa Bayani Road. At kung tutuusin ay malapit-lapit lang naman ito. Kung sakali na magiging mabagal nga itong magiging daloy, itong kanilang pagmarsya, kanilang prosesyon, ay sinasabi na posibleng umabot lamang ng mahigit kumulang 10 minuto yung kanilang magiging tagal nitong pagmarsya patungo doon sa libingan ng mga bayani. Bale sa ngayon, Bombo Elmar, Bombo Dennis, ay patuloy pa rin itong paghahanda, no, sumasakay na sa kanilang mga sasakyan, itong mga sasama, no, sa convoy patungo doon sa libingan ng mga bayani, Bombo Elmar, Bombo Dennis. Marlene, ano ito? Yung nakikita natin mga bihikulo, yung pag-usad ba nila, via single file ba ito, Bombo Marlene, o dala-dalawa, o papaano yung magiging movement nila patungo dun sa libingan ng mga bayani? Dahil baka humaba ng husto pagka single file ito, Bombo Marlene. So papaano ang nakikita nating movement dyan, Bombo Marlene? Bale sa ngayon, Bombo Dennis, ang nakikita ko dito sa tiniratayuan ko ay mayroong dalawang motorsiklo na patrol. Sila yung mag-clear ng way, no, para masiguro nga na walang magiging sagabal doon sa kanilang isasagawang procession. So ngayon, sa nakikita natin ay convoy itong gagawing procession patungo doon sa libingan ng mga bayani. So nauna na itong mga PNP at yung documentary team papunta doon sa libingan ng bayani. Kasunod niyan, ito mismong karo ni dating President Fidel Ramos at yung mga sasakyan sa likod, diyan nakasakay yung mga kalapit na kaibigan at mga kaanak ng dating Pangulo Bombo Dennis. So sa nakikita natin, no, dito sa aking likuran, convoy ang magiging mangyayari doon sa mga sasakyan na patungo doon sa libingan ng mga bayani, Bombo Dennis. So sa akin, Bombo Marlene, so umusad na pala, no, ngayon. I understand yung ibang mga bisita, pinauna na kasi doon sa libingan ng mga biyan upang hindi maging masyadong mahaba yung convoy. Bombo Dennis, you can just imagine, 10 minutes from now on, ay isa ka naman ang seremonyas dyan sa libingan ng mga bayani. So tama, mga ilang minuto labang lalakbayin nito. So hindi na gaano mahaba yung convoy na yan. So umusad na pala dyan, Bombo Marlene. What about itong pinaglagyan? I think baka may mga changes siguro kasi nung una ang pagkalam ko Quezon ilalagay doon itong kabaong, pero kung nakita natin kanina nilagay na lamang sa isang SUV ang kabaong, nandoon yung urna, Bombo Marlene. Bale, Bombo Elmar, batay sa mga datos na kalap natin, yung Quezon, doon siya nakalagak na doon siya nakatalaga sa mismong libingan ng mga bayani. So ngayon, okay, nakalagpas na sa pwesto na kinatatayuan natin yung mismong pinaglalagyan nga itong urn, itong mga abo ni dating Pangulong Fidel Ramos. So ito, nagpapatuloy pa rin. Medyo mabilis yung kanilang takbo, hindi naman sobrang bagal. Medyo mabilis, Bombo Elmar, kaya inaasahan natin na posibleng anytime soon ay 11 minutes from now ay makakarating na yan sila agad sa libingan ng mga bayan since malapit lang naman yun dito sa bandang likuran lamang ng Heritage Park, Bombo Elmar, Bombo Dennis. Sige, thank you, Bombo Marlene, habang inantay natin yung pagpasok sa libingan ng bayan. So doon sa ating mga kabombo kay Star Nation na nakuno din sa ating mga platform ng ating social media, nakita nyo ngayon yung live na live ito, Bombo Dennis, Bombo Marlene. Binabaybay na itong kalsada. Actually, Bombo Dennis, itong kalsada na to siguro mga 2 lane lang to, Bombo Dennis, at napapalibutan ng mga punong kahoy na maayos itong kalsada at magkabilang panig, Bombo Dennis. Ito'y kasi libingan ng mga bayani, malapit din to sa Heritage Park. So ito'y sementeryo, Bombo Dennis, yung papasukan nila. Yan sa libingan ng mga bayani ay nandyan yung mga sundalo, 4 na dating mga presidente at mga iba pang mga Bombo Radyo Bacolod. Diyan, Bombo Dennis.
Nakikita din natin dito sa ating pinapakita na video para sa ating mga taga-subaybay via Facebook Live at YouTube kung saan tayo naka-live din mga kabombo, Bombo Elmar, ay yung interval ng mga sundalo every after siguro 100 meters ay merong dalawang sundalo o pulis na nakatayo, nakaantabay. Kung mapapansin ng ating mga taga-subaybay, may interval sila pero nandun yung presensya ng puwersa ng sandatahang lakas ng bansa. So, every after 50 to 100 meters ay ma-observe natin yung kanilang presensya habang umuusad ng mabagal. Sabi ni Bombo Marlin, hindi naman ganun kabagal, ano? Pero hindi din naman pwedeng maging mabilis itong takbo na ito sapagkat ito ay bahagi ng proseso na kailangan dahan-dahan para makahabol yung iba pa, Bombo Elmar. That's right. So ang binabanggit mo, Bonis, mga uniform personnel ng EF at PNP, ano? At sumasaludo dyan habang dumadaan sa kanilang harapan itong convoy. Si Bombo Everly Rico, Bombo Everly, ilang metro pa ang layo dyan sa lugar ng libingan ng mga bayan ng convoy ng abo ng dating Pangulong FBR. Go ahead, Bombo Everly. Yes, Bombo Elmar, sa kasalukuyan, hindi pa natin natatanaw itong convoy sa ngayon ng dating yumaong FBR. Pero sa kasalukuyan ay nakaabang na rin itong mga Armed Forces of the Philippines contingents na kinabibilangan ngayon ng Philippine Air Force, ng Philippine Navy, Special Force o mga Scout Ranger. Naka-preposition na sila ngayon dito sa may malapit lang sa may entrance ng libingan ng mga bayani Bombo Elmar. And sa kasalukuyan, nasa likod ko mismo, Bombo Elmar, ito nga karo kung saan nga paglalagyan itong urn ng yumaong dating Fidel Ramos. So makikita natin dyan, ito yung puting sasakyan na nasa likuran ko. Tapos yung paglalagyan ng urn is yung doon sa bandang likuran. Ito ay napapalamutian ng mga puting bulaklak, Bombo Elmar. So kung makikita natin sa aking likuran, naka-preposition na lahat ng mga para doon sa funeral escort ng dating yumaong FBR at sila nga yung mag-escort dito sa urn ng dating Pangulong FBR papunta doon mismo sa may presidential gravesite na Bombo Elmar. Bombo Ever, ito yung binabanggit mo na nasa likod mo, ito yung Quezon siguro, na napapalumitian ng mga bulaklak, Ang iba kasi nito, horse driven, ang kabayo. Pero ito ay isang top down, walang bubong. Ito maghahatak siguro mamaya. Pero ngayon ay inilagay dito sa isang sasakyan, SUV, nandoon itong kabaong at saka itong urn ng dating Pangulong FBR. So, yun mga kabombo Quezon Nation, patuloy po kayong umaantabay sa isang special coverage na pambirang na pagkakataon. Ang bilang ko kanina, Bombo Dennis, 35 years ago na magkaroon tayo ng ganitong state funeral, Bombo Dennis. Matagal-tagal na rin. So, kinakailangan ma-repress tayo. Ano ba yung mga proseso, yung customary procedure sa mga ganitong aktibidad? Para, siyempre, para dun sa mga katulad namin na millennials, ma-observe din itong ganitong pagbibigay pugay. Oo, pambihira ito. Hindi naman karaniwan. May mga ganitong ibinibigay na pagbibigay ng pagkilala na rin, dahil kukunti lang naman yung qualified doon sa paghahatid diyan sa libingan ng mga bayani, hindi naman lahat. So mga kabombo, nakikita natin yung dinaraanan. Baka si Bombo Everly nandiyan pa? Bombo Ever, check natin maya-maya, Bombo Elmar. Pero nakikita natin dito sa mga dinaraanan, may mga nagwawagayway ng puting banderetas. Yung iba naman ay itim. Dahil nga ang theme na gusto ng pamilya ay kulay puti, may mga nagwawagayway ng kulay puting banderetas. Yan ay parte pa rin ng pagsaludo, pagbibigay pugay sa dating Presidente Fidel Valdez Ramos, Bombo Elmar. Ito yung matatawag na highest honor, Bombo Dennis, na bibigay ng ating bansa at pagkilala sa kanyang mga naiambag, sa ating bayan. Siyempre, hindi lamang ito naging presidente, Bombo Dennis. Sabi nga, ito yung unang presidente na nagmula sa mababang ranggo, tenyente.
Bongbong Dennis, he rose from the ranks at ngayon naging presidente ng Pilipinas. Naging maraming hinawakan na cabinet position at hindi lamang dyan sa pagiging sundalo, naging Vietnam War hero siya doon at maraming pang hinawakan. So siguro in few moments from now, Bongbong Dennis darating na dyan sa libingan ng mga bayani. Sabi mo Sige. kanina, Bongbong Elmar, siguro dahil tuloy-tuloy itong pag-usad ng convoy, itong mamarcha na rin ng iba pang mga sundalo dyan. Dito si Bombo Ever, balikan natin yung linya para makumusta natin kung ano pang movement dun sa kanyang location ng naobserbahan. Bombo Ever, please come back. Yes, Bombo Dennis, naka-standby pa rin dito yung mga sandatahang lakas, yung Armed Forces of the Philippines contingents dito sa may libingan ng mga bayani. At kanina nga rin, Bombo Elmar, Bombo Dennis, aming nakausap din yung ilang chaplain service chief nitong Armed Forces of the Philippines na si Father Colonel Daniel Tansit. At kanya nga ibinahagi nung kanila ding pagdalo dito sa pagsama dito sa huling hantungan ng dating yumaong Fidel Ramos dito sa may libingan ng mga bayani. Dahil nga gaya ng pagkakakilala kay dating yumaong FVR, inais niya na magkaroon ng interfaith, yung pagkasama-sama ng mga pananampalataya, katulad na lamang ng mga kapatid nating mga Muslim at gayon din yung simbahang Katoliko. So nandito rin sila ngayon na Bombo Elmar, isa sila sa mga nag-aabang na rin dito sa na mag-escort patungo doon sa mismong gravesite ng Pangulong FVR. At sa kasalukuyan na Bombo Elmar, Bombo Dennis, ay meron din tayong mga namataan, of course, na mga supporters, mga nag-aantay dito sa pakikiisa naman na nais ding makiisa na mga kababayan natin. Doon sa mismong labas pa lamang ng heritage site, nag-aabang na rin yung mga supporters ni FVR, and as well as dito na rin sa bungad ng libingan ng mga bayani. Sila ay nakasuot ng mga puting mga t-shirt at gaya nga ng sabi ni Bombo Dennis kanina, may hawak-hawak din sila mga banderitas na mayroong nakasulat na paalam, salamat FVR. So yun yung mga kaganapan dito ngayon na Bombo Elmar, Bombo Dennis, dito sa may palibot na rin nitong Heritage Park at gayon din dito sa mga dito sa may libingan ng mga bayani. Bombo Elmar. Okay, habang nandyan ka nakaantabay sa bukana ng libingan ng mga bayan, si Bombo Raymond, nasa gravesite, Bombo Raymond, doon mismo sa gagawing puntod ng dating Pangulo. Go ahead, Bombo Raymond. Yes, Bombo Elmar, ito at dito tayo sa mismong bukana. Inaabangan natin, mamaya ay pupunta tayo. Ito, nakaabang na dito yung sa may mismong, kumbaga, tawag na dambana ng mga bayani dito sa may bahagi ng libingan ng mga bayani. Nakaabang na yung karo saan ay dito isasakay, ilipat mula doon sa Heritage Park. At dito, ito. Siguro ilang minuto na lamang yan dyan, Bombo Raymond, makakarating? Tawag ko lang ako doon. Ilang minuto na lang siguro, Bombo Raymond? Oo. Yes, ito. May biliso lang dito. Si Bombo Raymond, medyo nagkakaroon ng problema yung signal dyan sa naturang lugar. Bombo Elmar, yung nababanggit kanina ni Bombo Everly na may mga mula sa iba't ibang relihiyon na kasama din sa nag-aabang at nagbibigay pugay. Alam mo, Bombo Elmar, napakalapit nitong si FBR o dating Presidente Fidel Valdez Ramos sa mga Muslim. Sapagkat kung matatandaan, yung kanilang partido nga, Bombo Elmar, ay talagang Christian Muslim na grupo at maraming isinulong during that time na paborable para sa iba't ibang religious group. At ito naman si FBR, hindi man siya Katoliko, pero marami din ang mga naging aktibidad noon during his term na kumbaga ay pabor para sa iba't ibang denominasyon ng relihiyon dito sa ating bansa, Bombo Elmar. That's right, Bombo Dennis. So siguro
any moment from now, Bombo Dennis, ay darating na dyan sa may bahagi ng libingan ng mga bayani. At pagkatapos dito, Bombo Dennis, sa pagdating, bibigyan na naman ito ng full military honors sa Bombo Dennis. So may ilang minuto din yan, Bombo Dennis, na pagbibigyan pugay ng Armed Forces of the Philippines, pangunahan mismo ng bagong EEP Chief of Staff. So nakikita rin natin ngayon, Bombo Dennis, ano pa nakikita mo ngayon habang inantay natin yung pagpasok ng itong convoy na yan, Bombo Dennis? Well, may mga napapansin tayo mula pa kanina na parang humahabol dito sa convoy na ito, Bombo Elmar. Ano? Yung iba mga nakabisikleta, yung iba mga naglalakada para higit na masilayan yung aktibidad at syempre siguro yung labi ng dating presidente. Yun nga lang, ito'y medyo mabilis ngayon yung galaw. Pero mamaya, pagka pumasok na ito, dyan sa may compound ng libingan ng mga bayani, ay mabagal na ang kilos, mabagal na ang marcha, mabagal na ang galaw. Sapagkat ito na yung pinakang seremonya talaga ng aktibidad ng pagbibigay ng parangal sa isang dating presidente at ituturing na bayani sapagkat yung mga nakalibing nga dito sa libingan ng mga bayani ay gayon. Nakasaludo, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ating naobserbahan na mga nasa grupo, mga Boy Scouts of the Philippines, PNP at iba pang mga nakauniforme ang dinaraanan ngayon ng convoy nitong si dating Presidente Fidel Valdez Ramos. Nakasaludo sila bilang kanilang pagbibigay ng pagpupugay. Mahaba yung linya ng kanilang magkabilang Bombo Dennis, magkabilang lane. Pasada. Oo, kaliwat kanan nito, Bombo Elmar. Pero yung ino-occupy ng convoy ay isang linya lang naman. Nandito sa gawing kanan ng nagmamaneho, no? At dito hanay ng mga pulis pati na yung mga rescuer nandito rin, nagbibigay din ng pagpupugay sa dating presidente. Nakantabay sila sa gilid ng kalsada. Anyway, kailangan din talaga yung kanilang presensya dahil nitong mga nakalipas na araw may mga nahihimatay dahil sa init ng panahon. Sila naman yung nagre-rescue. So ito, pumapasok na dito sa may compound ng libingan. At madalang yung tao dito sa may bungad dahil nag-clearing kanina, Bombo Elmar. Hindi pinayagan na manatili doon sa may bukana ang mga tao para na rin maging maayos yung daloy o yung pagpasok ng karo na kinalululanan ng dating Pangulong Fidel Ramos. So at this point in time, i-check natin yung linya ng ating mga kasamahan doon sa libingan ng mga bayani kung ano na yung movement. Malaman natin kung yung gagamiting kanyon ay nakaset na kaya, yung magbibigay ng 21 gun salute. Kumusta naman? Papaano kaya gagawin ito, Bombo Elmar? At syempre, yung pamilya, kung saan sila pupwesto at magkakaroon pa kaya ng huling sulyap. Dahil sa mga nakalipas na pagkakataon, bago ihatid sa huling hantungan, ay nagkakaroon ng huling sulyap. In this case, abo ang nakalagay doon sa pinaglalagakan, Bombo Elmar. So, alamin natin kung papaano magiging pamamaraan, papaano ang pagtugon ng pamilya dito pagka nasa huling parte na ng aktibidad, Bombo Elmar. Sige, si Bombo Ever Lirico, balikan natin. Bombo Ever, please come back. Yes, Bobo Elmar, na ito nga namamataan ko na rin itong convoy ng mga nitong nitong si Pangulong Fidel V. Ramos dito sa may libingan ng mga bayani. And as of now, wala pa namang tayong nakikitang paggalaw nitong mga nakastandby na AFP contingents dito sa ating kinatatayuan sa ngayon. And nakastandby pa rin itong karo na paglalagyan mismo nitong ng dating Pangulong Fidel V. Ramos. So ngayon inaantay na lang natin, Bombo Elmar, Bombo Dennis, itong magiging gagawing pagta-transfer dito sa mismong karo para mag-proceed na rin doon sa funeral procession na patungo doon sa presidential grave site. So iyon, unti-unti na ngang dumarating, Bombo Elmar, Bombo Dennis, itong convoy ng dating Pangulong FDR. So tinitingnan lang natin yung mga kung sino-sino ba itong mga VIP guest din nakasama dito sa convoy ng dating yumaong FDR, and naka-standby tayo dito sa kasalukuyan.
Yes, Bombo, sige, babalikan kita dyan, ano? Bombo Check natin maya-maya. Okay. Okay, nakikita natin dito, Bombo Elmar, may mga tent pala na gagamitin. Ano? Mabuti naman kung sakaling papatak yung ulan, hindi naman direktang mababasa yung mga kababayan natin nakikibahagi dito sa aktibidad. Ano? At medyo mainit din ang panahon. Sige, balikan natin yung linya dyan ng ating mga kasama. Si Bombo Ever, na nasa linya pa rin. Bombo Ever. Yes, Bombo Dennis. So sa kasalukuyan yung panahon natin na Bombo Dennis medyo makulimlim na talaga ano at nagbabadya na nga itong pag-ulan. Pero sa kabila nito tuloy-tuloy pa rin nakikita natin na naka-standby pa rin itong buong puwersa ng Armed Forces of the Philippines Contingents, yung mga magiging escort nitong funeral ni dating FVR. So sa kasalukuyan Bombo Dennis, Bombo Elmar, so wala pa tayong kikita ngayong paggalaw. Ayan. So medyo nag-umpisa na nga na magpatugtog nitong mga magiging escort nitong funeral para sa funeral procession. So nagsimula na Bombo Elmar, Bombo Dennis ang pagpapatugtog ng funeral kumbaga song. Yes, babalikan kita dyan mamaya, Bombo Ever. So, I understand, Bombo Dennis, gagawin mo na dito full military honors muna, Bombo Dennis, bago yung funeral procession na binabanggit itong si Bombo Everly. Babanggitin ko nito itong sinasabi na kwento ng pamilya. Dahil sa ang dating Pangulong Ramos mismo, nagsagawa ng ocular inspection nung buhay pa siya. Doon mismo sa area na kanyang tinukoy na siyang paglalagakan ng kanyang huling hantungan. Bombo Dennis, itong paano siya ililibing. So ganun itong paghahanda nitong dating Pangulo. Ang katabi nitong graveyard, itong site, ng paglalagakan ng abo, itong dating Pangulong Elpidio Quirino, Bombo Dennis. So, isa yan sa magiging sidelights nila sa katabi mismo, At isa Bombo Dennis. pang trivia dyan, Bombo Elmar, itong libingan ni dating Presidente Quirino, inilipat lamang yan dyan. Tama. Dating nanggaling yan dyan sa Manila North Cemetery. Way back few years ago, minabuti ng mga ahensya ng pamahalaan na mapagpasyahan with, siyempre, pahintulot ng pamilya Quirino na mailipat yung remains nitong si dating Presidente Elpidio Quirino dun sa libingan ng mga bayani. Dahil nga, qualified naman siya at during that time kasi may mga ibang mga bagay na kinukonsider kaya dun muna inilagak sa Manila North Cemetery. Very popular din naman ang Manila North Cemetery, kaya nga lang ito'y pampubliko at napakaraming nakalibing dito. Medyo mahihirapan kang hanapin yan. Pagka pupunta ka at hindi mo kabisado yung ruta sa loob ng Manila North Cemetery, medyo nakakalito dahil ilang kilometro, laki nito, Bombo Elmar. Kaya yon, yung pamilya nag-decide na payagan na ilipat ang labi ng dating Presidente Elpidio Quirino patungo doon sa libingan ng mga bayani. At yun naman ngayon ang malapit pala or kahit pa paano may konting distansya pero nandyan pa rin sa may area kung saan naman ihahatid sa huling hantungan si dating Presidente Fidel Valdez Ramos. Bombo Elmar. Sige, si Bombo Everly, balikan ko. Bombo Ever, please come back. Okay. So, full military Elmar, so sa kasalukuyan, hindi pa rin Yes, Bombo Elmar? Yeah, go ahead. Okay. So Bombo Elmar, sa kasalukuyan hindi pa naman naita-transfer itong ang urn ni dating FBR dito sa mismong karo o yung asyon na paglalagyan nga nung kanyang urn dito. So sa kasalukuyan parang may ginagawa pa silang seremonya, parang funeral arrival, Bombo Elmar, dito sa libingan ng mga bayani. Sige, babalikan kita dyan, Bombo Ever. So Bombo Dennis, sa mga oras na to ay ito na yung full military honors, Bombo Dennis, na binibigay ng ating sandatahang lakas ng Pilipinas. At I understand, mismong nangunguna dito ang bagong EFP Chief of Staff, Bombo Dennis. Iba pang mga opisyal, si General Bartolome Vicente Bacaro at iba pa pang mga armed services ng Armed Forces of the Philippines. Itong Philippine Army, Lieutenant General Romeo Brawner, ang Army Chief, Bombo Dennis, at maging ang Flag Officer in Command ng Philippine Navy,
Dito rin nagbibigay pugay si Vice Admiral Delius Bordado. Kasama dyan, Bombo Dennis. So sa mga oras na to. Ito si Sa mga pagkakataong ito ay lumapit na yung miyembro ng pamilya Ramos dito sa Labi, habang nasa likuran naman parte yung hanay ng sandatahang lakas ng bansa mula sa iba't ibang branch of service, mula sa bahagi ng Philippine Army, Philippine Navy, at iba pa ay nandito. Yung kanilang presensya may bitbit na watawat ng Republika ng Pilipinas, at mamaya ay tutugtog yung banda ng sandatahang lakas bilang hudyat. Ito na po ang 21 gun salute. Dalinsabay ng pambansang awit ng Republika ng Pilipinas. Nakasaludo ang mga miyembro ng sandatahang lakas, tinutugtog ang ating pambansang awit, at tumutunog naman, umaalingaw-ngaw ang hudyat ng salute. Actually, Bombo Dennis, habang tutugtog ang pambansang awit, nakapalibot dyan yung mga general ng IAP, ang Philippine Navy, Army, at gina rin ang Bombo Dennis, at sumasaludo sila, at nasa harap nila itong kabaong, at may na kung saan nga nandoon yung Philippine flag, Bombo Dennis. Yes, and si dating First Lady Amelita Ming Ramos ay nasa harapan nito. Yung tunog, Bombo Elmar, ay nanggagaling sa howitzer cannon na ginagamit dito sa pagbibigay pugay para sa 21 salute na ito, Bombo Elmar. At yumayanig yung paligid pagka mga ganyan, pinapaputok yung howitzer cannon. So, mamaya, marinig ulit natin yan, Bombo Dennis. Okay. Actually, nasa kaliwa ni First Lady Ming Ramos, Bombo Dennis, ang bagong AP Chief, si Lieutenant General Romeo Bronner. Si Lieutenant General Bartolome Bacaro, Bombo Dennis. Yes. Nakasuot ng puti. Gela, parang gela uniform tawag ito, di ba, yes, Bombo Dennis? yung kanilang uniforme. At lumapit na yung 6 na pallbearers. Kunin natin ang linya ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Raymond. Bombo Dennis, dito tayo ngayon sa harap mismo ng grave site, ika nga, dito ililibing si dating Pangulong FDR, Fidel Valdez Ramos. At ito yung tatawag na Section A, o kumbaga hilera ng Presidents of the Republic of Bombo Raymond, puputuloy muna kita ha, kasi ito na, kinarga na itong babalikan kita dyan ha, yung kabaong Bombo Dennis, mga kabaong mo kinarga na mga pallbearers ito, Bombo Dennis, mga 6 na pallbearers, di ba, Bombo Dennis? Mayan, oo. At nasa balikat nila. Kagaya ng mga nakalipas na panahon, mga bayani ng gera, kahit noong panahon pa ng bago ang kasaysayan, before Christ, ika nga, yung mga bayani ay binubuhat talaga sa balikat ng mga warriors. Yan ay paraan para kilalanin ang kabayanihan ng isang tao. Mabagal ito, Bombo Dennis. So, kung prosesyon, itong mga pallbearers sa kanilang paglakad. Bilang na bilang ha, Bombo Dennis. Tama yan. So, ito siguro bahagi ng seremonyas nila ito. Pag ganitong binibigay na state honors na ito, presidential burial, Bombo Dennis. Ganun na nga, Bombo Elmar, dahil hindi po pwedeng sumabla yung bilang. Pag hindi sila nagsabay-sabay, mawawala ng balanse dun sa pagbitbit ng ataol. Although, ito'y sinasabi, mas magaan ito kumpara dun sa ibang binitbit nila, sapagkat syempre nga, hindi na katulad ng karaniwan yung nakalagay ay hindi yung buong labi, kundi ito yung abo, sapagkat na cremate ang dating presidente Fidel Valdez Ramos. So, naririnig pa rin natin sa background, Bombo Elmar, yung snare drum na pinatutunog habang naglalakad naman ang 6 na pallbearers bago ilipat dito sa bihikulo, yung karo na gagamitin, at namumutik-tik ng bulaklak itong karo na ito, Bombo Elmar. Ngayon ay binuhat na para ilipat ang naturang labi. Ibinababa unti-unti ang naturang ataol na natatakpan ng watawat ng Republika ng Pilipinas.
naibaba na unti-unti mga kabombo at itinutulak papasok dito sa bihikulong gagamitin. At ito naman yung hihilahin ng isa pang sasakyan patungo doon sa mismong lokasyon sa paghahatid ng huling hantungan. At ang iba nito, Bombo Dennis, yung iba naman nito, ang preferred nila ay karwahe, Bombo Dennis. Pero ito hindi, parang kabayo. Ito yung parang ginamit ng karo, kaiso na ito, napapalimutan na paligiran ng mga bulaklak. Iba naman yung magtutulak dito, Bombo Dennis. Baka karwahe din siguro, tinutulak ng nakakabayo na Bombo Dennis. Yan. May mga pagkakaiba-iba yan na Bombo Elmar sa mga aktibidad. Pero at this point, nakikita natin dito mga bihikulo talaga itong gagamitin. Ito yung hihila dito sa karo na gagamitin habang nasa magkabilang panig yung iba't ibang matataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines. Magkabilang panig habang nakasunod naman yung iba pang bahagi dito sa aktibidad. Si Bombo Ever Lirico, balikan natin yung linya. Bombo Ever, please come back. Yes, Bombo Elmar, Bombo Dennis. So ngayon nga nakaposisyon na nailagay na rin doon sa may tinatawag na asyon, yung mismong Okay, nawawala yung signal ni Bombo Everly, Binabanggit na yung kasyon, Oh yeah. Yung karo. Yung hearse. Bombo Dennis. Tinurnover na din yung larawan ng dating presidente, hawak ng mga kaanak ng dating Pangulong Fidel Valdez Ramos ang naturang larawan, habang nagmamarcha naman yung Armed Forces Band para sumabay dito sa pag-usad ng karo maya-maya lamang. At yung mga miyembro ng pamilya nandun sa likuran ng labi. At may mga sasakyan pa rin na bahagi nitong magiging convoy. Parang posisyon ito, Bombo Elmar. Lumakad na ang mga nangunguna dito sa procession at hudyat na pagsisimula ng pagtungo na doon sa mismong paglalagakan ng labi ng dating presidente. Kasunod ng mga opisyal, yung colors. Ito yung may bit-bit ng watawat ng Republika ng Pilipinas at ng watawat naman na nagsisimbolo sa sandatahang lakas ng ating bansa. Nananatili pa rin sa kanilang lokasyon ang mga miyembro ng pamilya Ramos at hawak nila yung larawan ng dating presidente. May impormasyon tayong nakuha, Bombo Elmar, hindi na sisilipin pa yung kinalalagakan ng labi. Instead, ay iba na yung mga proseso sapagkat nga abo ito, Bombo Elmar, hindi ito kagaya ng karaniwang paglilibing. Yan, yung magiging pamamaraan na lamang. Ito. Si Bombo Ever Lirico, balikan natin yung linya. Bombo Ever. Elmar, Bombo Dennis, so nandito na ito ang check natin yan na maya-maya, Bombo, yung linya mo sapagkat nagkakaroon na ng may mga interference dyan sa linya. But anyway, nagpapatuloy mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung pag-usad nitong mga kabahagi dito sa aktibidad. May mga tropa ng pamahalaan na pinauna bago yung mismong paglalakad ng pamilya Ramos. Ito'y parte ng customary procedure sapagkat sila yung tila sasalubong pagka nakarating na yung labi doon sa final destination, ika nga. At natatanaw din natin yung ibang mga nasa hanay dito ng militar, bit-bit yung kanilang armas, sila yung magbibigay pa ng yung bagang magpapaputok ng baril sa oras na maihatid na ito, Bombo Elmar, doon sa final location. I-check natin muli siguro yung linya dyan sa libingan ng mga bayani. Dahil mukhang may pumapatak na ba yung ulan dyan? Bombo Ever, please come back. Bombo Ever. Sa Bombo Dennis, Bombo Elmar, so kasalukuyan na nagpapatuloy yung bali na sa mga court.
Bombo Ever, standby ka muna dyan si Bombo Raymond. Siguro nasa strategic location na pwede din makapagbanggit ng ilan mula sa kanyang naobserbahan. Bombo Raymond, please kami. Okay, Bombo Dennis, ito ongoing yung tinatawag na first flower drop. Ito yung naghuhulog ng mga petals ng bulaklak dito mismo sa kumbaga ay libingan ng mga bayani. Actually, dito exactly sa may tinatawag na huling hantungan o yung presidential grave site dito. Tapos na yung mabilisan lamang yung first flower drops na matawag Bombo Dennis, Bombo Elmar. Ano naghulog ng bulaklak? Chopper, Bombo Raymond, ganun? Ito ay ginamitan ng chopper, Bombo Elmar. At may mga konting mga bulaklak lamang. So, bale, 3 beses ito. Iba pa yung mamaya, yung bago siya ilalagak dito sa mismong aking nasa harapan, yung kanyang libingan, Bombo Elmar. Actually, ito, bale dalawa yung ating aabangan. So may isa pa na flower drop, Bombo Elmar. Ito ngayon, para ma-picture lamang ating kababayan, itong nasa lokasyon ko ngayon, kung nakaharap sila sa ating Facebook, YouTube Live, yung nasa kanan, ito yung kay Diosdado Macapagal. Ito yung dating Pangulong Diosdado Macapagal. At sa kanyang kaliwa naman, itong si Elpidio Quirino, dating Pangulo rin. So nasa gitna nila, itong magiging kumbaga ay grave site ni dating Pangulong FBR, Bombo Elmar. At nakausap din natin kanina yung ating mga taga-protocol. Tama, walang pagdebate. Ang tawag din yung sa karwahe. So same lamang yan, Bombo Elmar. Yung gamit na kung saan ay ngayon ay pinagsakyan yung sa urn o yung mga abo ni FBR, Bombo Elmar. So safe to save daw na karo o kaya karwahe, Bombo Elmar, yung gamit nila. So ongoing ngayon yung funeral march na tinatawag, papunta na. So mga few minutes na lamang kasi paikot na sila, papunta na dito sa ating kinalalagyan. So merong 2 watawat yung watawat ng Pilipinas at saka yung watawat ng Armed Forces of the Philippines. Bakit? Dahil siya ay naging Commander-in-Chief ng AFP bilang presidente at naging kumbaga ay naging chief executive o presidente ng Pilipinas. Kaya 2 yung watawat na tangan-tangan ng mga honor guards, Bombo Elmar, Bombo Dennis. That's right, Bombo Raymond. No? So, funeral procession, funeral march, patuloy po nakikita nyo rin dyan sa ating Facebook Live at YouTube channel. Actually, brigada to, itong dami nito na nag-escort ngayon sa patungo ng grave site. Ito yung mga tropa ng commander at staff ng nangunguna. At may 2 batalyon daw ito sa ating pagtayo dito. Siyempre, yung Special Forces Platoon na siyang founder at ama, ang dating Pangulong Fidel Ramos, ang PNP SAF Company, kasama rin dito. At yung grupo ng mga clergy at yun na rin itong sasabi ni Raymond na karawahe sa English Quezon. At ang dating unang ginang naman ay nakasakay sa sedan. Medyo maedad na rin ang dating unang ginang, kaya minabuting sumakay na lamang at hindi na sumama dyan sa procession o kaya march patungo doon sa presidential section ng gravesite. Yung sinasabi ni Raymond kanina, so yung first drop ng mga petals, actually, Bombo Raymond, pag ito nag-drop ng mga petals above from chop, talagang siya poignant moment at saka napaka-emotional moment, Bombo Raymond, di ba? Pag nagda-drop yung chopper, helicopter, ibang klase yung feeling pag nandyan ka, pag ganito, Bombo Raymond. Oo. Tama ka dyan, Bombo. Napaka dito ngayon. Limitado lamang kahit yung mga bosses dito. Napaka-solemn. Lang ito, mataimtim. At lalo na mamaya, Bombo Elmar, sa final drop, ika nga. Ito na yung kung saan ay ilalagak na, ilulubog na sa ginawang hukay na paglagakan sa urn o yung abo ni FBR, Bombo Elmar. So sa aking harapan, makwento ko lamang, nasa 6 na upuan yung nasa mismong grave site at dito yung mga siyempre mga miyembro ng pamilya, kumbaga parang presidential chairs, Bombo Elmar. May mga ibang upuan pero para na doon sa ibang mga opisyal ng
Ramos administration. So actually kahapon yung pinakita natin, yung pinasilip natin na exclusive yung site, wala pa ganitong forma, Bombo Elmar. Ngayon ay yung plywood dati na very bare ay ngayon ay red carpeted na. So parang dati wala pa yung nakalagay dito na mark. Ngayon, ang bilis halos kahapon hanggang magdamag siguro talagang nag-overtime sila para prepare ng maganda ito magiging grave site ni FBI Bombo. At ito na, more or less ay nasa 100 meters na lamang lalakarin ng gagawin na presidential at funeral march or procession, Bombo Elmar. At ito, any moments, mabilisan lang ito. Ang advice sa atin ng protocol ay yung mga na lamang, mga ceremonials na lamang. Kumbaga, para deserve ng isang namatay ng AFP, Bombo kunin muna Elmar. natin ang linya ni Bombo Ever habang adjust natin ng konti yung kay Bombo Raymond Tinasa na communication line. Bombo Ever, ano pang mga nakikita mong movement mula dyan sa lalagyan o location ninyo, Bombo Ever? Yes, Bombo. Dennis, actually, sinusunod namin itong mismo na karo na pinaglagyan nitong ng dating Pangulong Fidel Ramos. So, sa kasalukuyan ito, sinusundan lang namin itong karo, maski na yung mga dito, mga opisyales ng Armed Forces of the Philippines nandito kasama na nasa convoy din or nag-escort dito sa funeral procession. So malapit na rin Bombo Dennis, Bombo Elmar, itong aming posisyon ngayon mula doon sa may mismo presidential gravesite kung saan dadalhin itong sa huling hantungan ng dating Pangulong Fidel V. Ramos. Bombo Elmar, Bombo Dennis. Yeah, habang humihingal itong si Bombo Everly, So yung kwento-kwento pa rin diyan mga habang nililibing itong nagsasagawa ng protocol ngayon, ang dating Pangulong Fidel Ramos kilala sa tinatawag na CSW, completed staff work. Maging nung buhay pa siya, talagang inarrange yung kanyang funeral, Bombo Dennis, nagsagawa siya ng ocular inspection sa libingan ng mga bayani upang matukoy sa particular na area dapat siya ilibing, Diniscuss daw dito sa kanyang pamilya, mga ilang taon nakakalipas, at binisita muli itong lugar na paglalagakan niya upang matiyak itong detalye pa ng mga instruction niya na dapat daw ay accurate at properly may patupad yung kanyang paglilibing. Bombo Dennis. So, itong kasabihan nito, complete staff work. So, talagang ito yung kagustuhan daw niya doon sa kanyang pamilya. Dahil lang sabi ko nga kanina sa mga report mula pa kayo ng umaga, yung kanyang kapatid ni dating Pangulo, iba naman yung pinaglibingan, maging yung kanyang anak, Bombo Dennis. Iba rin yung pinaglagakan, hindi dito. At doon sa may lugar ng Parañaque, Bombo Dennis. So talagang ito yung gusto niya na dito siya may libing, Bombo Dennis. Oo, nakikita din natin dito sa nagmamarcha, pati si Bombo Ever at si Bombo Arnel, nakikita natin nasa left side, At yung iba nating coverage team ay bahagi din nitong aktibidad na ito. At talagang kapansin-pansin, Bombo Elmar, medyo malamlam na yung panahon sa location nila. So parang nagluluksa rin, Bombo Elmar. At habang umuusad yung funeral procession, at napaka-solemne ng tugtugin na napapakinggan natin mula doon sa Armed Forces of the Philippines Band bilang kanilang pagluluksa at pagbibigay-pugay na rin sa dating Commander-in-Chief ng ating sandatahang lakas ng bansa at dating Presidente ng Republika ng Pilipinas. Itong paglilibig na ito, Bombo Dennis, the past few days, nagsagawa sila ng time and motion, itong mga kagawad ng PNP, EFP, kung gaano ang tagal ng oras. Dahil sa, may nakalagay daw kasi sa state protocol ng gobyerno natin para doon sa state funeral, yung interment ceremonies para sa mga departed na mga dating presidente, head of state, head of government, dapat daw sa umaga, Bombo Dennis. Yung lowering ng casket, ito yung urn,
ay dapat eksakto yun sa oras na noon time. So magtatapos ang seremonya eksakto ng alas 12 ng katanghalian. So yun ang nasaad sa protocol, Bombo Dennis, mga kabombo, kung dating presidente o iba pa na iginagawad itong state funeral. So talagang pambihira ito, hindi ito masasabi na ordinary na ating sasaksihan sa mga oras na to dahil pambira. The last time that we had this kind of presidential burial, 35 years ago, mga kabombo, ka-Star Nation. So habang nasaksihan po natin ngayon ang napakabagal na funeral procession, talagang parang bilang Bombo Dennis, yung paglakad ng mga kagawad ng Armed Forces of the Philippines. Doon po naman sa nauuna itong karwahe, Quezon, sa English pa, Bombo Dennis. Ayun. At although ginagamit din ito, Bombo Elmar, sa ibang mga aktibidad, At yan ay kahit hindi dating presidente, pero ito kasi complete package, Dating presidente at war veteran din, Bombo Elmar. At humawak din ng iba't ibang tungkulin sa pamahalaan, kaya very qualified para dito sa paghahatid sa huling hantungan sa libingan ng mga bayani. Kasi may mga pagkakataon din naman na inililibing din sa libingan ng mga bayani yung mga national scientist, national artist, at iba pa mga popular na individual sa ating lipunan. Yun nga lang, ay syempre yung presidential burial tinatawag, syempre ay gagawad lamang yan doon sa qualified, at yan yung dating presidente ng Republika ng Pilipinas. Unless tanggihan ng pamilya ng dating Pangulo, ay ganun talaga yung nakatakda na igagawa doon sa mga dating namuno sa ating bansa. So si dating Presidente FBR, siya ang pang-12 Pangulo ng Republika ng Pilipinas. At maliban dyan, may mga qualification pang tiningnan at pasok siya doon sa mga criteria ni tinatakda ng ating mga nangangasiwa dyan sa libingan ng mga bayani. Kaya minabuti na dyan talaga ihatid sa huling hantungan ang dating Pangulo Fidel Valdez Ramos. Bombel. That's right, Bombo Dennis. Actually, Bombo Dennis, hiwa-hiwalay ang mga pagpinaglibingan ng mga presidente ng Pilipinas sa Bombo Dennis. Totoo yung dyan sa libingan ng mga bayani, mabibilang mo lamang dating Pangulong Elpidio Quirino, Carlos P. Garcia, Diosdado Macapagal, dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., at ito na nga, si dating Pangulong Fidel Ramos. At tulad na babanggit mo na marami mga sundalo dito na nilibing, yung mga bayani natin at ilang mga cabinet members at yung mga national artists na binabanggit mo, Bombo Dennis. So, pambihira din talaga itong lugar na ito, Bombo Dennis. Okay. Maliban pa dyan, mayroong mga nakalibing ditong itinuturing na bayani pero hindi mabanggit yung kanilang mga pangalan. Yung iba kasi na, sa mga nakalipas na pagkakataon, hindi na ma-identify kung alin yung labi ng particular na sundalo, pero gumawa ng malaking kabayanihan yung remains o kung ano pa man na-recover mula doon sa kung saan siya nakita o yung bahagi ng kanyang kasuotan o katawan ay inililibing pa rin sa libingan ng mga bayani. Pero nilalagay yung iba sa Tomb of the Unknown, Bombo El. Sige, balikan natin si Bombo Raymond. Bombo Raymond, please come back. Okay, Bombo Elmar, narito na kayo yung batalyon, escort, kung saan nasa harapan ko ngayon yung mga contingent, well represented, Bombo Elmar, itong Philippine Navy, Philippine Army, at itong maging itong Philippine Air Force, at panghuli sa contingent yung Special Action Force. Naalala ko pa, May 16, 1963 ito, itinatag mismong founder si FBR ng PNP Special Action Force. So kasama sila sa Honor Guards contingent, Bombo Elmar, Bombo Dennis. So talagang special ito na hanay ng ating Armed Forces of the Philippines. Itong mga narito ngayon. Itong si FBR, dati ring Philippine Army, at siya yung naging hepe ng Philippine Constabulary. Doon niya, kumbaga, itinatag yung Special Action Force noong 1963. Bombo Elmar, narito na yung karo kung saan ito yung karaniwan na ginagamit kapag merong itatawag na yung anibersaryo ng AFP. Ito yung karo, yung puti na unang dumating dito, ginagamit ng kumbaga sitting president, commander-in-chief kapag nagsagawa ng kumbaga trooping of the line. Bombo Elmar, ito yung ginagamit niya na pag-ikot yung puti na top-down, ika nga, roofless
yung puti na sakyan na ginagamit pag-ikot sa tropa. Ito yung unang dumating. At ngayon ay inaantabayan natin. Ito yung may hila-hila doon sa karo o karwahe o kaison, Bombo Elmar. Ito yung may hatak-hatak doon sa, kumbaga ay kabaong, although nakasakay na sa, nakalagay sa urn. At ito, dumating na sa aking harapan yung tatlong mga miyembro ng religious sector. Itong pari, protestante at imam ng kapatid na Muslim, Bombo Elmar. So, knowing, very public naman, kilala si FBR bilang protestant, hindi sa Catholic o Muslim. Siya ay protestant, Bombo Elmar. So, nandito yung kinatawan na tatlo sila na magbibigay mamaya ng, religious prayer or service panghuli para kay FBR, Bombo Elmar. Ito na. Tawag siguro dito, Bombo Raymond, maya final benediction, ano? May military chaplain din. Oo, actually, military chaplain, Bombo Elmar, yung kinatawan dito ng Catholic Church. Ito na, tanghalta, ika nga, hudyat na dumating na. Ito, yung naalala ko pa ako, TC, pag sinabing tanghalta, pagbibigay pugay. Ito, harap sa kaliwa. Ibig sabihin, humarap na sila doon sa mismong First Lady, Bombo Raymond, ay akay-akay ni Chief of Staff Bacaro, ano? Siyempre sa age ni dating First Lady Ming Ramos, 94 years old, talagang alalayan ka talaga dyan. Pero nakita natin the past day, umaawit, kumakanta pa to, o kaya naman ay tumutugtog ng piano, Bombo Raymond. Matalas pa yung kanyang pag-iisip. Oo, actually, hindi mo akalain na si Ming Ramos na ito. Sakto-sakto kasi Ilocano yung AFP chief, Ilocano rin si Ming. So dalawang Ilocano ngayon, yung nandito sa aking harapan, Bombo Elmar. At ito, pumepesto na sila ngayon. Kumbaga, ito na. We have, ngayon ay pasado 11:05 sa aking orasan, Bombo Elmar. Mahaba pa naman yung oras sa Bombo Raymond bago dun sa alas 12 kasi yun ang tinatakda ng protocol. Pero siyempre, hindi naman siguro itinataga yan sa bato na sundin lahat itong nakakalagay sa protocol ng Bombo Raymond. Pero tradisyon ito. Actually, wala naman sa batas, Bombo Elmar. Tradisyon lamang. Nakasanayan lang natin. Actually, ano lang naman to, parang kinopya din lamang din natin doon sa mga funeral rites ng US. Kasi doon lang naman, ilalo yung dito, yung mga tatawag na mga tops, yung 21 gun salute. Kinopya lang din naman natin sa US kung saan tayo. Ano to, Bombo Raymond? Nandito na sila sa to. Red carpet ito, Bombo Raymond, na medyo may makeshift tent na, Bombo Raymond? Oo. Yung pinakita natin kahapon, Bombo Elmar, di ba? Plywood lang to. Ngayon, red carpet. Red carpet na. Carpeted. Carpeted na ta. Carpeted na. Tapos yung tent kahapon na kumbaga parang ordinaryo lamang. Ngayon talagang medyo okay na, mas maganda na. Talagang kumbaga pang presidential na makeshift tent. Yung pagkaintindi ko, Bombo Raymond, makeshift tent, carpeted, na may tabla dyan. Sa gitna niyan, yan yung butas. Diyan ipapasok yung urn. Bombo Raymond, sa gitna. Yes, di ba? tama ka dyan, Bombo Elmar. Yun, yung pinakita tayo kahapon na parang 1 square meter. Ito yung pinapalayaw tayo ng dito. Umaro sa protocol, maingay daw tayo. Nasa harap. Siyempre, itong butas mismo nasa harapan nila, Bombo Raymond. So nag-iingat din sila dyan dahil sa itong butas na doon ipapasok mamaya itong urn. Malaki pala itong malaking tent ito, Bombo Raymond. Ito, sa himpapawid na Bombo Elmar ito naalala ko na pinapanood ito yung kanta ito ng yung Nearer God I Come to Thee. Nearer God to Thee. Ito yung kanta na para usually ito na yung sa himpapawid dito, Bombo Elmar, na karaniwan ay para sa mga yumao na. Itong kumakanta ron na ito, umaawit, Cosmopolitan Choir, Bombo Raymond. Sa mga Cosmopolitan Choir. Saka mismong yung Bombo Elmar, kasama yung choir ng ating AFP. Sila yung may tangan-tangan ng malaking mga trompa ito, Bombo Elmar. At
So, masasaksiyan ulit dito yung mga pallbearers mula sa Philippine Army, Bombo Raymond? Sila pa rin yung bubuhat, yung pallbearers, Bombo Elmar. Sila yung designated na maghahawak kumbaga sa balikat lang nila kakarigahin. Ito. If-fold na itong Philippine flag, ito yung iaalay mamaya kay First Lady Ming Ramos. So, ito rin yung mga moment talaga na di ba? Na bahagi ng seremonyas na talagang kung nandun ka, maantig ka rin, Bombo Raymond. Ito yung watawat na simula pa nung una ay nakalagay doon sa labi, sa pagsasagawa ng seremonyas the past few days, Bombo Raymond. Itong flag na ito, nakadrip yun. Kumbaga, usually yan, yung coffin ay Philippine flag drape, ika nga, Bombo Elmar. So, yan, ito yung parang talukbong o parang sa takip niyan sa ibabaw. Kapag ang ililibing ay miyembro ng militar o kaya ay yun, dating presidente. So, privilege ito na tinatakpan o kaya ay covered or cake ng national flag natin, Bombo Elmar. Ito mamaya, tama ka dyan, ito yung ibibigay parang ano bang tawag ito? Regalo o kaya memorabilia? Mismo ang AP Chief, Bombo Raymond. Siya mag-aabot doon kay First Lady. So ngayon, Bombo, nakikita ko rito sa ating social media, sa Facebook at YouTube channel, yung urn ay hawak-hawak na isa sa mga anak ng dating Pangulo, Bombo Raymond. Si Christy yan. Ito? Bombo Elmar. Ito, andali akit lang ako dito. So parang may konti pa itong seremonyas, pag-akyat doon sa stage. So siguro ito pa yung mga bahagi ng kanilang mga protocols bilang pag-aalay pa rin bago doon ang formal na lalagay na doon sa paglalagakan ng huling sandali kay dating Pangulong Fidel Ramos. Bombo Raymond. Ito. Yes, ito. Huli ay alam mo, kung ikaw, Bombo Elmar, lalo ikaw nakapag-cover kay SPR, medyo magiging paano emosyonal. Maramdaman mo, yung emosyon dito. Kumbaga parang manindig yung balahibo mo. Oo, lalo. Ikaw naman, tatayo ang buhok mo. Oo, ito, sumasampay, pawid pa naman. Yung mga tugtog na ganito, yung talaga, very solemn, pamamaalam na. Very solemn, tsaka emotional moment lalo yung mga nandiyan na-touch yung life. Ito nga, kasabi mo lang, sabi mga televiewers, try niya i-search sa YouTube yung Nire Regard to Thee. Tingnan natin kung hindi kayo tatayuan ng balahibo at medyo maluluha. Kung mapakinggan niyo itong tugtog na ito, yung Nire Regard to Thee. Ito yung pinapatugtog ngayon ng AFP Choir, Bombo Elmar. At habang dahan-dahan na tangan-tangan, bit-bit ni Christy, yung anak ni SDR, yung urn ng kanyang tatay, papunta dito sa aking harapan kung saan siya ilalagak na sa kanyang huling hantungan. Bombo Elmar, mga kabombo, mga ka-Star Nation. At itong honor guards naman ay tanghalta at yung kanilang rifles, ika nga ay nasa alert. Bombo Elmar. At ito. Para namin natin makawain din. Ito yung pangalawang, actually second time ko pa lamang ito, Bombo Elmar, na makapag-cover ng paglilibing ng hero o kaya dito sa libingan ng mga bayani. Dahil nung una si binibining Heidi Yurak, yung dating PCGG Commissioner. Alam ko, batch mo ito, Bombo Elmar. Naka-over mo rin ito si Madam Heidi Yurak doon sa bandang likuran ito. Ngayon naman, itong CFPR, yung ikalawang pagkakataon na maka-cover ako ng ililibing. Ito si CJ, yung apo niya. Ito yung unang apo, yung ilang beses nating isinangin papawid, Bombo Elmar, yung kanyang mensahe kay Lolo FPR. So, kasama sila ni Bombo Elmar. Napabanggit mo yung inaawit niyo sa background habang nagpo-procession dala yung urna papunta doon sa pinaka-tent stage. Yung mga kanta rito, Alerta Filipinas.
How great thou art, ano? Ito yung Protestant hymn ito, Bombo Raymond. How great thou art na binabanggit mo. At maya-maya itong The Lord's Prayer, yung Filipino version nito by Father Eduardo Hintiveros. Ay, ito yung mga wish pala ha. Ito pala yung mga wishes ng dating Pangulong FBR. Itong mga awitin na ito, Bombo Raymond. Salit-salitan. Ito na, ipinatong na doon sa parang flower vase na nasa table, yung urn ni SBR. So, nagbigay na ng hudyat yung baba. Ibig sabihin ay nakatikas pahinga muna. Yung mamaya pala yung tikas pahinga. Ano na itong ating mga tropa. Mga Brigade salute ito, Bombo Raymond. Brigade salute. Yes. Brigade salute yan. At eto na. Baka 21 gun salute ito at saka yung canyon na 105 ulit millimeter howitzer. Tapos na kanina nung pagdating nung yun ang nauna kanina, Bombo Elmar, yung 21 cannon fires, yung cannon balls, yun yung una kanina. Mamaya ay rifle shots naman, 21 pa rin. 21 gun so salute. 21 pa rin. Usually naman 21, yun yung privilege para sa mga namatay o pagkilala doon sa mga heads of the state, presidente, habang kapag mga ministers naman, ito, may prayer na. 19 naman, 19 gun salute pagka ministers o yung mga cabinet secretary. Ito, magsimula na, Bombo Elmar, mga kabombo, mga Star Nation, yung ika nga ay religious service o prayer service para kay FBR. So, Gan muna natin yung panalangin ng tatlong kinatawan ng magkakaibang simbahan. Believes in me shall never die. For we know that if the earthly tent we live in is destroyed, we have a building from heaven, from God, a house not made with hands, eternal in the heavens. To the mercy of Almighty God, we commend the soul of our brother departed, Fidel Valdez Ramos, and committed his body to the ground, earth to earth, ashes to ashes, dust to dust, in the assurance that if the earthly house of our tabernacle be dissolved, we have from God a house not made with hands, eternal in the heavens. Blessed are the dead who die in the Lord henceforth. Blessed indeed, says the Spirit, that they may rest from their labors, for their deeds follow them. Let us pray. Almighty God, our Heavenly Father, who brought again from the dead our Lord Jesus Christ, that great shepherd of the sheep, grant us as we stand beside the grave of our brother Fidel Valdez Ramos, that the voice which spoke unto the women at the sepulchre may speak also to us, saying, He whom you seek is not here, he has risen and goes before you. When the sense of sorrow and loneliness weighs heavily upon us, and the shadows deepen, and faith falters, and hope grows dim, draw us closer to you, O God. We beseech you to enfold us in your love, sustain us by your grace, and keep us ever loyal to the blessed memories of this solemn hour, until the night is past, and when the morn will see those angels' faces which we have loved and lost a while. Through Jesus Christ our Lord. Amen. The peace of God which passes all understanding, keep your hearts and minds in the knowledge and love of God and His Son, Jesus Christ our Lord. And the blessing of God Almighty, the Father, the Son, and the Holy Spirit be upon you and remain with you always. Amen. O Elmar, Bombo Raymond, yung kinatawan ng Protestant Church at susunod yung sa Catholic Church at Muslim. Yan naman yung maghahati din ng kanilang versyon ng panalangin
para dito sa parte ng pagbibigay ng huling respeto dito kay dating Presidente Fidel Valdez Ramos. So inaawit nila yung kanilang religious song. Pakinggan natin, mga kabombo. Yan mga kabombo, yung awitin mula sa Protestant Church. At kung hindi pamilyar ang karamihan sa atin doon sa ganitong mga awitin, ito'y dahil mga kabombo, isang ang protestante, ang dating presidente Fidel Valdez Ramos. Pero dahil malapit din naman siya dito sa mga paniniwalang Islam, ay may kinatawan din ang mga Muslim. Dito yung isang imam. Ito naman mga kabombo, namataan din natin si dating First Lady Amelita Ming Ramos. Katabi niya si President Bongbong Marcos Jr., Bombo Elmar. Humabol dito sa aktibidad. So ang suot ni Pangulong Marcos? Naka-white siya, Bombo Elmar, na long sleeves. Naka-three-fourths lang, naka-fold. At naka-itim na pantalon na napaka-simple ng kanyang kasuotan katabi ni dating First Lady Ming Ramos sa mga pagkakataon ito. So naka-long sleeve pala ang Pangulong Bongbong Marcos, Bongbong Dennis, at saka naka-three-fourths na fold. Three-fourths, ano? Yes, naka-fold. Kanina... Si Bongbong Raymond, please come back, Bongbong Raymond. Go ahead. Yes, Bongbong Raymond, go ahead. Check muna natin yung ito ngayon, at yan, biglang okay na. Go ahead. Nagkaroon na ng manakanakang pag-ulan, Bombo Elmar, Bombo Dennis, dito sa ating kinalagyan. At mamaya, check natin muli yung linya ni Bombo Raymond, Bombo Elmar. Siguro dahil nag-iba yung temperatura o yung panahon. Habang inantay natin si Bombo Dennis, si Bombo Raymond, Bombo Dennis, yung urn, ito na, ilalagay na. Pero ito na yung seremonyas, doon sa paglalagakan, Bombo Dennis. So, yes. Ito na, sa grave site, nilagay sa grave site. Ito yung custodian, nilagay niya doon sa ilalim ng butas. Tapos susunod na dito yung sealing of tomb, Bombo Elmar. Simple lamang yung naging aktibidad kanina. Ewan natin, baka biglang humangin. Nahulog yung Philippine flag mula doon sa pagkakapatong doon sa kinalalagyan ng abo ng dating Pangulo. Bombo Dennis, paki-describe nga ulit doon sa kung paano yung proseso ng paglagay doon sa butas. Dito, Bombo Elmar, napansin natin may isang individual na bumaba para siya yung maglagay doon. Iniabot ito. Siya yung custodian. Iniabot ito sa kanya ng family member ng pamilya Ramos. At yun na, inilagay doon sa pinakagitna ng naturang hukay. Ngayon ay lumalapit itong final look na ito, no? Final look. Ito na yung final look dahil hindi naman bubuksan yung ataol kagaya ng karaniwan. Ayan, si Bombo Raymond, balikan natin ang kanyang linya. Bombo Raymond, please come back. okay, ito, Bombo Dennis,
Bombo Elmar. Kanina ay hindi nagkaroon ng pag-stretch ika nga yung signal dito. So dito muna tayo. Dahil nga nandito si Pangulong Bongbong Marcos, Bombo Elmar. Ito na at ito na yung final na pag-aalay, kumbaga pagpapakita ng parangal para kay SDR ng ASP at na naibigay na ng final snapshot. Ito na. Sumasayang papuid na Bombo Elmar, yung 21 gun salute habang sumasaludo, sinabi salute yung ating grupo ng pamahalaan, Bombo Elmar. So yan. Ito na yung kumbaga pinaka-final na pagbibigay parangal, saludo para kay FDR, Bombo Elmar. At ito na, mamaya lamang ay i-fold na itong watawat ng Pilipinas. At ito, naibibigay na yung ito, Bombo Elmar. Narinig namin sa background, Bombo Raymond. Yung malalakas na putok, Bongbong Marcos, Bombo Raymond, ano? Yan, sige. Please proceed, Bombo Raymond. So talagang dati, yung sinasaksihan natin ay kumbaga 3 rounds. So 7, so isang platoon. Ngayon talagang full na military honors. Ibig sabihin, 21 talaga, pa isa-isa. Hindi kagaya sa mga nakasanayan na pagka-arrival honors lamang ng presidente ay tatlong rounds times 3, so 7 kasi yung rifles. Ngayon, talagang full. Ibig sabihin, pa isa-isa bibilangin yung 21 gun salute, Bombo Elmar. So yan na yung kumbaga ay pinaka-hudyat. Ito na, makita sa aking likuran, Bombo yung drum Bombo, nakikita namin dyan, Bombo rin pinapakita mo sa gagawad kay FBR at yan na. Bombo Raymond, pinapakita mo sa video. Yun, nakalatag itong Ito na yung pinakahuli na saludo. Ika nga. So, yan. Iba pa yun. Yung tawag naman na rifle shots, Bombo Elmar. Mga kabombo, gamit ito, imported. mga Star Nation. So kanina ay individual, yung 21 gun salute. Pero ngayon naman, yung tinatawag na rifle shots. So, bali 21 din yun. Dahil 7 rifles, isang paton yun, yung nagpaputok. So, 3 beses. So, 21 din. Hindi gagaya kanina yung nauna na talagang single shots yung gun salute na ibinigay. Ito na, yung sinasabi ko kanina, Bombo Elmar, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ito na yung panghuli na flower drop. Yan. Ito na, sampagita petals, yung inilaglag. Ito, so yun na yung kumbaga final droplets o flower drops, ika nga Bombo Elmar na mga tawag. So ito ay sa magitan din ng Philippine Air Force. So dalawang chopper yan, yung nauna kanina ito. Yan, dalawa. So dalawang chopper yung naglaglag ng flower petals, Bombo Elmar. Ito, mga sampagita nga. Ito yo. Pakita lang natin mga petals ng sampagita at iba't iba pang mga bulaklak yung inilaglag. So dalawang chopper yung nagsagawa ng final flower drop, Bombo Elmar, mga kabombo. So ngayon, balikan natin dito sa aking harapan at makikita. Bombo Raymond, habang Bombo Raymond, fino-fold na yung watawat ng ito ay i-turn over para kay dating First Lady Ming Ramos, Bombo Elmar, mga kabombo, mga ka-Star Nation. So nakita niyo sa aking likuran yung mga kaganapan ngayon, live nating pinapakita yung mga kaganapan dito sa aking likuran. So yan, mamaya lamang ay
magko-close na. So ngayon, nasa 11:28 sa ating orasan. So mga few minutes before 12, Bombo Elmar, mga kabombo, mga ka-Star Nation. Bombo Elmar? Okay, tama yan. Nababanggit mo yung pag-fold ng So ng ipakita Philippine flag. lamang natin, Bombo Yaw, yung kaganapan dyan. At babalikan lang natin yung mga senaryo sa bahagi niyan dito sa may libingan ng mga bayani. Okay. Bombo Raymond, habang yan pagbalik mo, so yung Philippine flag nga na-fold na. I understand, ibibigay ito kay EP Chief of Staff at iaalay dito kay First Lady Ming Ramos. Itong naturang folded flag. At nasa kanan ng dating unang ginang si Pangulong Bongbong Marcos. So it's an emotional moment din para sa kanya, Bombo Dennis. Dahil sa hindi ganito kalawak itong pagbibigay. Ito na yung Philippine flag ba, ibinigay na pinapakita. Presentation muna, Bombo Elmar. Memorable itong Philippine flag. Yan kasi ang pinanglagay doon sa kabaong kung saan doon yung urn. So pinapasa-pasa muna ito. Talagang may seremonyas talaga, Bombo Dennis. Ganun pala. Oo. Yan yung presentation process, Bombo Elmar. Bago, napakabusisi. Oo. Tinitingnan kasi, usually, kahit nga sa mga Boy Scout, tinitingnan kung tama yung pagkaka-fold, kung yung star ay nasa ibabaw ng pagkakatupi, ini-inspection yan. Bago i-turn over doon sa... naalala ko, Bombo Dennis, kasi may proseso kasi yan pag-fold eh. So kung may nakalampas dyan, so inaayos-ayos pa yan habang ipinasapasa ng mga general ng iba't ibang armed services. Hanggang pinakahuli, si General Bacaro na, Bombo Dennis. Tama yun. Ayan, at si AFP Chief Bacaro, siya naman ang pinal na susuri dito. Kung papasa sa kanya... Bombo Dennis, nilalagay mo na ito sa dibdib pala nila. Tama. Oo. So ito na, alaala ng EFP, yan. Patutugtugin dito yung maalaala mo kaya, Bombo Elmar. At yan yung parte pa ng seremonya dito. Talagang kung alam natin yung awitin, talagang nakakaluha, lalo na kung makaka-relate ka in any way, ay nagkaroon ka ng encounter with the former president, talagang magiging emotion ka rin pag narinig mo yung tugtugin, Bombo Elmar. In many events sa mga before, lagi kinakanta niya itong awitin na yan, paborito, at minsan sinasabayan itong si dating First Lady Ming Ramos, Bombo Dennis. Tinutugtog. In fact, doon sa doon sa lamay nila, ilang beses niyan kinanta doon, inawit yung mga nag-alay ng tribute of Bombo Dennis. So, habang inaantay itong pag-abot ni EFP Chief of Staff Bacaro, itong folded the Philippine flag, ay inaawit muna ito sa background ng mga favorite song ng dating Pangulo. So, inaantay pang matapos ito. So, napaka-detalyado, Bombo Dennis, itong proseso nila at napaka haba ng kanilang ginagawa na mga programa. So, anyway, ito yung kakaiba sa ginagawa ngayon na presidential burial o kaya naman ay state honors na binibigayan, Bombo Dennis. Tinutugtog ngayon ng Armed Forces Band yung isa sa mga paboritong awitin ito ng mag-asawang Ramos. Kung di ako nagkakamali, yung Dalagang Pilipina, yung Maalaala Mo Kaya, yan kasi yung tinutugtog mismo nitong si dating First Lady Ming Ramos. Kahit nung nakaburo lang dating presidente, tumugtog pa siya ng piano, Bombo Elmar. At marami ang naantig, dahil gano'n na ang edad ng dating First Lady, pero kaya pa niya na makatugtog, makapaghandog ng bukal sa kanyang kalooban ng isang musika para sa kanyang pumanaw na asawa na si dating Pangulong Fidel V. Ramos. Balikan natin siguro, Bombo Elmar, si Bombo Raymond Tinaza kung ano pa mga development dyan sa location niya. Bombo Raymond, please come back. Okay, ito. Few minutes na lamang, Bombo Dennis, Bombo Elmar. At kumbaga, iti-turn over na. Tama kayo dyan, yung pinag-usapan, iti-turn over na kay dating First Lady Ming Ramos, yung watawat ng Pilipinas sa pamamagitan ni AFP Chief of Staff Bob Bacaro. So, ito, ngayon, nakikisama ang panahon. Medyo kanina, makulimlim, umambon. Ngayon ay... kumbaga, maganda na yung sinag ng araw. Ito, at tingnan na lang namin sa ating likuran kung saan ay nagpapatuloy
yung mga seremonya para kay FBR. Ito ang alam ko, alam ni Bombo Elmar to, yung tugtugin na ito, yung sumasayang papawid. alam na yung kung hindi ko lang masyado kasi 1990s ako pinanganak eh. So dito na magkakabukingan yung edad, Bombo Elmar. So ito na yung sumasayang papawid ngayon. Baka alam ni Bombo Yao to, yung tugtog na ito. Kumbaga, alay na rin ito kay PR at kay First Lady Ming Ramos. Bombo Elmar, Bombo Dennis. Raymond, yung maalaala mo kaya, no? Pinatutugtog. Hindi ko lang sinabi, baka mabisto ako. Oo, hinanap ko dito, ni-research ko. Sige. So, ang tumutugtog ngayon ay... Ito kasi... Yes? Ito kasi, ito yung kumbaga parang band rhythm o yung hindi yung nakasanayan natin na kumbaga parang a cappella style, Bombo Dennis. Parang marching. Ito yung parang marching style, yung style ng pagtugtog. So lively siya, lively. Hindi yung talagang ihehele ka. Ito. At, ano lang ako, aura lang ako dito. Ito, makita natin sa aking likuran. Ito. Sige. Bombo... yun. Ang nag-turnover mga kaibigan, hindi si General Bacaro. Hindi. Si President, kasi siyempre, siya yung highest officer ng AFP. Siya yung Commander-in-Chief. So talagang siya dapat. So pwede namang mabago kasi sabi nga, any protocol, any tradition ay maaring baguhin ng presidente. So that's interesting Bombo Raymond. Kasi that's interesting Bombo Raymond. Ang tradition, ang AFP Chief of Staff. Pero mismo ang Pangulong Bongbong Marcos, ha? Tama ka dyan. So talagang siguro yun na rin yung parang giving utmost courtesy ng sitting president sa kumbaga outgoing president na si FBR Bombo Elmar. So talagang tama. Magandang yun to. Kumbaga parang signal, symbolism at kumbaga pagpapakita ng kortesiya ng sitting president para sa yumaong dating presidente Bombo Elmar, Bombo Dennis. Bilang siya ang pinakamataas na nanunungkulan sa sandatahang lakas ng bansa. Siya ang AFP kumbaga above doon pa sa AFP chief dahil siya ang commander-in-chief, Bombo Raymond. So usually yung AFP chief ang nagto-turnover doon sa naiwang pamilya. But at this point in time, present naman ang commander-in-chief na mas mataas kaysa sa AFP chief, siya yung inabutan ni General Bacaro nung flag, and then the president na lang ang nag-turnover dito sa pamilya Ramos na kinakatawa naman ni dating First Lady Amelita Ming Ramos. So ito na yung final stage na final stretch ng mga aktibidad. Yung mga kamag-anak yata yung nagbibigay o iiwan ng bulaklak. Tama ba yan, Bombo Raymond? Yes, nauna kanina, Bombo Dennis ang nagbigay ng bulaklak, nag-alay. Kumbaga, panghuli na itong si dating First Lady Ming Ramos at sinundan ng kanyang anak at mga apo at yung iba pang mga kamag-anak. So, yun na. Kumbaga, ito na yung pinakahuli-huli na pag-aalay nila ng bulaklak para kay FBR. At mas kilala rin bilang pangalan na tabako. Pero mind you, Bombo Dennis, Bombo Elmar, kahit na nakasubo, nakakagat ng tabako, hindi naman sinisindihan yan. Last na raw na sinindihan niya noong panahon pa ng EDSA People Power Revolution 1. Kaya props na lamang yung tabako. Mahilig sa ganyan si dating presidente, Bombo Raymond. In fact, pati yung kanyang salamin ay parang symbolic na lang, Bombo Raymond. Wala talagang glasses yung kanyang ginagamit. Yan, si President Bongbong Marcos. Walang grado. Ito na, si Bob Bacaro, yung ating kababayan din, si General Bob Bacaro. Pati na yung mga ibang pang mga service commanders ng AFP na kibilangan ng Philippine Army, Philippine Navy at ng Philippine Air Force. Mga service commanders, ika nga, Bombo Elmar. Ito, medyo mahigpit, medyo pinapababa raw yung ating boses.
maingay daw, sumasapaw daw tayo. So, ayan. Okay, yung boses mo, hinahilay lang. Actually, Bombo Dennis, Bombo Raymond, napaaga ha. Napaaga. Dahil sa yung actual time sana na gusto nilang maabot, yung 12 noon. But since napaka-exit naman ng programa, no, Bombo Raymond, Bombo Dennis, sa mga kabobo kay Star Nation, napaaga ngayon. Ano? So patuloy ngang nakikita natin ngayon doon para sa mga nakikinig din sa radyo, yung isa-isa nag-aalay ng bulaklak, inihuhulog doon sa butas ito, Bombo Dennis, sa gitna ng stage. Tama yan. Ito yung hukay na pinakita kahapon pa ni Bombo Raymond nung nagkaroon sila ng ocular inspection bago pa yung araw mismo ngayon ng paghahatid sa huling hantungan. So ito yung ginawang hukay para paglagyan ng parang lang to maliit lang, ilang square meter lang ito, Bombo Elmar, Bombo Raymond. Kasyang-kasya nga lang yung isang tao, hindi gaano makagalaw. Kaya kanina yung nangangasiwa dito, yung custodian ay umakyat din agad-agad pagkalagay niya nung urn doon sa pinakagitna ng naturang hukay. So marami pa pala yung nag-aalay dito ng bulaklak. May moment sila, merong ilan nagstay ng ilang seconds bago inihuhulog yung bulaklak. Meron naman na mabilis lang, sumasaludo, ayun, yung mga dating kasamahan sa trabaho, mga kasamahan sa sandatahang lakas ng bansa, mga retirado rin, mga veterano sa nangyaring digmaan dati. Pati si dating Secretary Jun Esperona, dito din nakita natin na Bombo Elmar at iba pang mga personalities, mga nakasama rin sa ilang pagkakataon ng dating Pangulong Fidel Valdez Ramos. Habang sa pagkakataon ding ito, nag-uusap-usap itong pamilya Ramos, nandito din yung iba pang mga kaanak and with President Bongbong Marcos Jr. Bombo Elmar? Yes, Bombo Dennis. So napakahaba ito. Kung marami mag-aalay ng bulaklak, Bombo Dennis, pa isa-isa, ipa-isa sa talaga. So yun ang nagpahaba na, Bombo Dennis. Pero actually napaaga dilan sa yung target sana na 12 noon, saka doon ilalagak yung urn doon sa butas na yun na Bombo Dennis. Yan kasi ang protocol na Bombo Dennis na pag presidential burial, okay naman ay state burial, ang protocol ay by 12 noon ay mailagak na doon. Pero at least Bombo Dennis. So maybe later on, yung pamilya ng mga Ramos ay magsasalita dyan to thank everyone for the past few days na nagbigay ng sympathy at pakikiabot na rin ng pagkikirami sa kanila, Bombo Dennis. Tama yan. At meron ding nakalagay dito kasi sa program na yung end of program ang 12 o'clock. 12 noon. So kung humaba ng husto itong pag-aalay ng bulaklak, kung pagbibigyan yung iba pang mga humabol dito para makapaghulog ng bulaklak, ay pwedeng pumasok ito ng eksakto doon sa 12 o'clock noon time, kasama na yung proseso ng sealing of tomb, Bombo Elmar. So hindi natin alam kung paano seselyuhan ito. Mukhang temporary seal muna, sapagkat kinakailangan sa karaniwan kasing mga libingan, sinisimento, Bombo Elmar. Pero ito, may nakalagay pa ritong kulay pula na parang carpet, So kinakailangan tanggalin muna yan bago tuloy ang maselyuhan yung bahaging ito ng pinaghihimlayan. Okay, si Bombo Raymond tinasa muli. Balikan natin ang kanyang linya. Bombo Raymond, please come back. Ito, at inobserbahan na lamang natin Bombo Dennis, Bombo Elmar. So patapos na itong mga huling ritual para kay FBR at makikita sa ating likuran, mayroon na lamang para mga tay-atay ng mga miyembro ng pamilya, makita natin, at itong si Pangulong Bongbong Marcos na nandito sa kumbaga presidential grave site. At katabi niya, sa kanyang kanan, itong si AP Chief of Staff Bob Bacar. Ito na, inanunsyo na yung sealing of the tomb. Bombo Elmar, Bombo Dennis. Ito na yung panghuli na ritual o kaya ay kumbaga kaganapan dito sa ating kinalalagyan. At masaselyuhan na. Ipapakita natin live sa ating ito bit ng apat na nakadilaw na polo, itong kumbaga seal
So ito ay marmol, kung tawagin. Bombo Elmar. Eksakto ito. Sa ating pagtaya nga, yung sa butas ay nasa 1 square meter. So yun yung ipinangtapal. At anyway, ito temporary lang naman at saka pa-finalize pagkaalis na nung mga nandito dahil siyempre yung carpet ay kailangan ding alisin at yung ginawa na makeshift stage, yung gawa sa plywood, aalisin din. So meron pang final touches, final sealing pagkatapos na ng event. So temporary, ceremonial lamang ito, symbolic na pagsisil sa magiging ito, yung huling hantungan ni FBR, Bombo Elmar, Bombo Dennis. That's right. Study natin dito, Bombo Elmar, Bombo Raymond, ano, na nilagyan pa ng cross doon sa pinakang isang bahagi nung pinaglalagyan ng marmol na tinutukoy kanina ni Bombo Raymond. So at this point in time, naglagay naman ng bulaklak doon sa gitna ng marmol na kung saan ay nasa ilalim nga nito yung abo ng dating Pangulong Fidel Valdez Ramos. Itong mga miyembro ito ng pamilya Ramos din, ano, nag-alay ng bulaklak para ito'y corona, yung parang design ng naturang bulaklak at mga malalapit, mga kamag-anak, mga apo ng dating Presidente Fidel Valdez Ramos, Bombo Raymond. So kapansin-pansin na nailagay o nilagay dito yung larawan o litrato ng dating presidente sa may ulunang parte, ano, ng pwesto. Well, hindi naman kagaya ng regular na ataol, talagang identified yung ulunan. Kaya ito kasi urn. So sila na lang yung nagtatakda kung saan yung parang symbolic na ulunan na parte ng naturang tomb. Yan. So doon nilagay ang krusipiho at yung larawan ng dating Pangulo o kung sino mang nakalibing sa isang libingan ang nakahalintulad nito, Bombo Raymond, Bombo Elmar. Yes, tama ka dyan, Bombo Dennis, Bombo Elmar. Actually, halos yung katabi niya kasi, ganun din, nakaharap yung mga larawan nila kay Elpidio Quirino sa bandang kaliwa ko at doon naman kay Diosdado Macapagal sa bandang kanan. So, kumbaga parang symbolism na lang, hindi na kumbaga parang kung ano na lang, basta may pakita, nakahilera yung larawan. So, yun yung ginawa nila ngayon, Bombo Dennis, Bombo Elmar. At mamaya ay magkakaroon na ng Ayan. ayan, pakingatin si Ming, si First Lady, si First Lady. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, si dating First Lady. Alam nyo, mahirap ang buhay sa military. Pero kinaya namin. Tumulong si President Ramos, kayang-kaya niya, at he was able to raise 5 daughters, 8 grandsons, and 5 granddaughters. Mahirap mag-adjust. 2 taon nasa bahay siya, 2 taon nasa probinsya. Tapos nag-volunteer pa siya 2 taon sa Vietnam. Kaya maraming salamat sa tulong nyo. At sabi niya, kaya natin ito. Maraming salamat. Kaya ba natin? Maraming salamat sa inyo lahat. Ramos, Bombo Elmar, Bombo Dennis. So inaalala niya, particular, yung yung Philippine Expeditionary Force, yung doon sa Korea, sa Vietnam, kung saan ay naging sila contingent ng Pilipinas kasama yung US noon. So 2 taon yun, kanyang ginugol sa giyera sa Vietnam. Bombo Elmar, Bombo Dennis. Talagang may energy pa
itong si dating First Lady Amelita Ming Ramos, ano, pati yung mga paboritong quotable quotes mula dito kay dating Presidente FBR, yung pa rin, Bombo Raymond, Bombo Elmar, yung kaya ba natin to? Kaya natin. O talaga naman, yan yung naalala natin way back nung time ng dating presidente, kahit tayo'y bata pa that time, ano. Lalo na yung mga isinusulong niya dati, yung Philippines 2000 at iba pang mga kapareho na mga aktibidad during that time. Mahilig ito dun sa mga quotable quotes kasi ang dating Presidente Fidel Valdez Ramos, Bombo Raymond. Yes, tama ka dyan, Bombo Dennis, Bombo Elmar. So ilan pa yung mga hindi nalalaman ng ating mga bayan? Talagang si FBR, kumbaga talagang veterano sa intelligence, saka sa Saywar sa panahon ng giyera. Nakwento nga ng aking naabutan pa noon si dating Executive Secretary Eduardo Ermita na kanilang iniwasan actually yung pagkipag-giyera sa Vietnam noon. Ang ginawa daw ni FBR, imbes na armas yung ipapadala, naalala niya mga sigarilyo, kahakahang sigarilyo, yun ang pinabigay sa mga Vietcong o yung mga pwersa ng Vietnam para hindi sila magkipag-giyera. So, tinatawag doon na cigarette saywar. So, hindi sila nakipagputukan actually masyado doon sa mga Vietcong. Ito na, at panghuli na, yung rights na exit na si Pangulong Bongbong Marcos. At siya na ay kinakamayan ng mga, ito makikita sa ating likuran, si BBM, si Pangulong Marcos na kinakamayan. At ayan, tama, ang kumamay sa kanya, itong si dating Executive Secretary Eduardo Ermita, naging kumbaga leader noon ng doon contingent ng Philippine contingent sa Vietnam War, maging sa Korean War. So mga kasama niya ito sa mga giyera sa Korea at sa Vietnam ni FBR. So palis na si Pangulong Marcos, na iwan na lamang dito sa entablado o dito sa makeshift stage yung pamilya ni FBR, Bombo Dennis, Bombo Elmar. So siguro that concludes 11:50 sa aking orasan. Ayan na, at nagbigay na ng hudyat, tanghal ta, at ito na yung hudyat na ng exit ng honor guards o yung ating colors, Bombo Dennis, Bombo Elmar. So yan na, tapos na yung seremonya at dito na kumbaga natatapos yung state funeral na iginawad ng ating estado para kay dating Pangulong Fidel V. Ramos. Bombo Elmar, Bombo Dennis. That's right, Bombo Raymond. So medyo napaaga doon sa target ng mga protocols, na alas 12, pero at least sa kabuuan na yan ay nasaksihan natin sa makasaysayan na naman, Bombo Raymond, Bombo Dennis, yung ginawa nating special coverage bilang bagay pa rin ng public service ng Bombo Radio Philippines. Yes. Okay, Bombo Elmar, so ito na, paalis na rin, kumbaga nandito na lamang, yung mga pamilya na lamang yung nandito, at that concludes yung funeral, state funeral ng ibinigay kay dating Pangulong Fidel V. Ramos. So kasama ko pa rin ang buong pwersa ng Bombo Radio at Star FM coverage team mula sa Heritage Park pa, si Bombo Gerald B. Olep at si Bombo Marlene Padjernos, at dito naman sa aking area, dito sa Libingan ng mga Bayani, si Bombo Yao at itong si Bombo Everly Rico na nakaantabay doon sa may entrance. Ito po ang aming special coverage. Ako po si Bombo Raymond Tinasa, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At kay Bombo Dennis Samito, Bombo Dennis, maraming salamat din, Bombo Dennis. Yes, at maraming salamat din sa mga sumubaybay sa atin via Facebook Live, YouTube Live ng Bombo Radio Philippines. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
At sa ating ding research team sa technical side, ganoon rin sa ating IT team, ito naman si Bombil Maracol. At nagsasabi po, mamaya po babalik po kami para sa ating Bombo Network News in punto po alas 12. Medyo hinga po muna tayo mga kabombo at magbabalik tayo sa iba pang mga recap. Ugnay pa rin ang ating ginawang special coverage. Ito pa rin si Bombil Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Paborito. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok